Diba? So, gising-gising tayo. Kape-kape dyan. Cheers! Okay, so, uh, hindi po ako ang uh, ating, uh, hindi po ako ang speaker. So, ako lamang po yung atasan na magpapakilala sa ating speaker for today. Okay, so, uh, ano lamang tayo, no? Um, keep muted lamang tayo habang ang ating membership orientation ay uh, ongoing. So, after naman, pag natapos naman, kung meron tayong mga katanungan, pwede nating isulat dyan sa chat box para mamaya pagkatapos babasahin ko po 'yan hangga at uh, uh, sasagutin natin hanggang sa kaya natin sagutin okay And, nari, ma, andito naman marami tayong mga uh, kasapi dito na handang sumagot sa ating mga concerns okay so yes miss Sheila Reyes po isang uh, uh, financial campaigner po dito sa IMG ayan so International Marketing Group ako po yes miss Grace pwede ka nang mag-share ng iyong ano ng iyong uh, slides So ang ating speaker for to this afternoon ay isang uh, galing sa Okinawa, Japan. So ito din uh, nakilala ko rin siya during pandemic, no? So ang uh, nagkataon na uh, meron kaming uh, ginagawang ano, lesson no from John Maxwell. Kasi siya isang uh, life coach, no, ni ni John Maxwell. So during that time Ah, uh, meron din ako, ano, i-shout out ko ang, ang, ang isa sa ang nagdala din po sa akin dito sa um, sa IMG ang aking kumare na si Marslina, di mapili. So, isang uh, walang ano, walang humpay po na pasasalamat and thank you very much po sa ating mga um, panauhin ngayon at pinaunlakan kanyo rin po ang imbitasyon ng ating mga inviter syempre. So, kung kayo po ay galing sa uh, Sweet Smile ni ni, ni, ni Jollibee, of course, no, tama po ang pinagdala hand sa sa inyo rito. But of course, ang ating pag-uusapan muna uh, kung ano yung benepisyo na ibibigay sa atin ni IMG kung mag-enroll tayo. So, ito ay basic lamang, no? So, parang um, ito kasi is financial school. So, hayaan ko na pong uh, ang ating speaker ngayon ang magpapatuloy, no? So, siya na rin po ang bibigyan ko ng pagkakataon na uh, magano mag-introduce uh, sa sa buhay niya. Okay? So, isang housewife, no? And financial uh, financial uh, <laughs> financial coach life coach na ni Jan Maxwell and uh I am happy na isa din po ako sa uh, nakilala ko rin siya and uh, yes so uh, without further ado I would like to give the my uh, the the stage or the ang ating uh, uh, screen ngayon for our uh, speaker Miss Grace Stein. are you ready nakamute ka po hi hello Miss Sheila yes thank, <laughs> thank you very much go you so ahead po much sa iyong uh, sa iyong napakagandang introduction magandang hapon magandang umaga gabi ba sa ibang <laughs> lugar uh, thank you so much sa pag attend today um It's Saturday. Alam ko ang Saturday is date date day ba yan para sa ating lahat. Uh, yung asawa ko is nasa nasa gym. <laughs> Nagjo-gym -gy siya so tamang-tama today. All right. So uh, Okay, pakilala ko sa inyo yung sarili ko. <laughs> so, I am Mary Grace Stein. I-share uh, ka lang to. All right, para medyo makita natin. Okay, so um, uh, ako po ay isang uh, housewife then uh, na andito rin sa bahay uh, stay home wife at uh, ako ay isang uh, uh, isang certified coach ng John Maxwell at uh, isa rin ditong uh, financial educator sa IMG at ang aking husband ay isang US, US Navy uh, nurse so i'm 48 years old at ako ay taga Bicol Camarines Sur Sino bang mga taga Camarines Sur Bicol dito at uh, mga ano magagayon ang <laughs> dalawa um, ano ang pagsasabing Bicolano Oragon sabi nga nila Oragon daw all right so i'm only high school graduate no pero marami rin ako sa inyong maitutulong dahil sa aking experience no uh, to tell you my story uh, 1991 to 2010 ako po ay isang OFW dito sa Japan at dito ren um na na try ko na rin na magkaroon ng sariling business dito sa Tokyo. Then 2010, sabi ko, ang uh, work is 20 years lang kasi nakakapagod magtrabaho. Sabi ko, in 19 years, uwi na ako sa Philippines. Hindi ko na pinaabot ng 20 years ang pagiging OFW. Sabi ko, gusto ko naman ng mag-retire. So age of 38, nag-retire na ako, umuwi na ako sa Philippines. Then uh, sabi ko, uh, mas maganda na nandoon na ako sa ano sa probinsya no at nag-business na rin ako doon then uh 2015 ah uh, yan yung nag-umpisa ako mag-business then uh, by 2013 yung nanay ko namatay sa cancer. So, na medyo, syempre, mahirap, no? Naubos-ubos din yung pera ko. Then, during that time, mabuti na lang pumunta na kami ng Japan. Dahil nandito nag-work yung husband ko, nagkaroon po ako ng chest pain. So, talagang doble kamamatay ng nanay ko, nagkaroon ako ng chest pain. Tapos, yun, dun ko nakilala ang ano ang uh, online network marketing dahil sa isang supplement. So then, uh, na nagustuhan ko yung supplement na yun at sabi ko, ay, may, may chance pa lang mag-business sa, sa, ano, sa smartphone lang. Sabi kong ganon. Then uh, sabi ko, ano kaya aralin ko to? Hanggang nag-aral po ako. Nung nag-aaral ako na nalaman ko kay Robert Kiyosaki siguro alam niyo, kilala niyo si Robert Kiyosaki. Na sinabi niya na ang isa daw uh, isang uh, property kapag daw hindi pinaparent rent or hindi ginagamit, hindi nag income ang tawag daw diyan is liability. Sabi ko ay oo nga no. Sabi ko meron naman akong ano Uh, property sa Manila. Sabi ko, i-start ko nga ang parent. Nung pinaren ko, doon ko lang nalaman, ay maganda pala yung may puwapasok na pera kahit wala kang ginagawa. Then, i-clinose ko yung aking business sa Philippines. So, doon na ako kumikita at saka yung aking online business. Then, sabi ko, pagka pala kulang ang iyong kaalaman, medyo talagang mahirap din i-grow ang isang business. Kahit sabihin nating online, So, nag-aral ako sa John Maxwell. And in 2019, na-certified din po ako. Then sabi ko, ngayon na meron na akong nalalaman, gusto ko na rin tumulong sa iba, no? At dito ko nakilala si Miss Sheila dahil sa aking friend na matagal ko na rin kasama dito sa Japan pinakilala niya sa akin at na-introduce sa akin 'tong IMG. Ang IMG daw, ang mission is tumulong sa mga Pilipino. 30 million Pilipino daw ang ating goal na ano na i-educate hanggang sa 2030. Sabi ko, in ako diyan. Gustong-gusto ko 'to. All right. So, 'yan ang aking story. At today, uh, i share ko sa inyo itong uh, tinuturo ng IMG at ang isa na rin na i-share ko sa inyo itong aking experience no so along the journey along dito sa ating presentation papakita ko sa inyo kung paano ako nakarelate dito sa tinuturo ni IMG all right so sabi dito in life daw uh, kung nasaan tayo ngayon uh, alam ko mga nandito siguro is merong mga OFW, di ba? Tsaka mga breadwinner. Kaya nga tayo nandito talagang working kahit Saturday, no? Kasi tayo yung mga breadwinner ng family natin. Dalawa lang daw ang reason kung bakit nandito tayo sa sitwasyon natin ngayon. Kung uh, satisfied tayo, na talagang satisfied na satisfied, siguro ngayon nasa beach tayo, nag enjoy tayo. So siguro meron pa tayong hinahanap na medyo... Pwede pang madagdagan kung medyo okay na yung sitwasyon natin pwede pang madagdagan ng konte. So dalawang reasons daw yan kung bakit tayo nandito sa ating sitwasyon. Kung ang sitwasyon man natin is medyo hindi pa sapat or sapat naman, sapat na ba yan o baka gusto pa nating dagdagan. So ang unang reason daw is kung what we know, ano yung natutunan natin noon hanggang ngayon. Kaya tayo nandito dahil sa kaalaman natin. So yung kaalaman natin kung itong kinalalagyan nating sitwasyon, hindi tayo masaya, ibig sabihin, yung kaalaman natin, hindi yan yung kaalaman na dapat nating malaman. So, kumbaga, pwede nating i-delete, no? Then ang isa, another reason daw kaya tayo nandito is what we don't know. Ano yung hindi natin alam? So, dito sa IMG, ipapakita namin sa inyo ano yung hindi nyo pa alam, no? So siguro meron diyan mga ibang bagay na ay alam ko na rin to. Pero baka hindi natin na-implement, no? Kasi sabi dito, what we know and what we don't know. So yung alam natin, baka hindi nakatulong ng maayos kasi ba't dito lang yung narating natin? Gusto pa nating makarating doon sa medyo okay-okay, no? So okay, so alisin natin. Kung baga pwede nating unti-unting i-delete yung mga hindi nakatulong sa atin at papalitan natin nitong hindi pa natin alam na ma-i-share sa atin ni IMG. Alright. So dito sa IMG, sabi nga, ang success. Ito, galing din ko kay John Maxwell. Merong libro nito, no? So ang tawag dun sa libro is real, uh, The Real Success, no? So ang totoong success daw, meron daw apat na ingredients, no? So itong tinatawag na relationship, So dito sa relationship, siguro yung nagdala sa inyo dito is kaibigan nyo, kamag-anak nyo, o baka gusto kayo ng inyong kaibigan, o gusto kayong tulungan, kaya kayo in-invite dito. So pangalawa, itong equipping. So nandito tayo para i-equip. Kumbaga tulad nung kaninang sinabi ko, yung mga hindi natin alam, yun ang ituturo sa atin dito. Bibigyan tayo ng tools dito. Kasi kung wala tayong tools, Halimbawa, nagiba ang bahay, wala kang tools, wala kang pangmartilyo, hindi mo maaayos, di ba? So dito sa IMG, i-equip tayo, tutulungan tayo paano gamitin yung mga resources, paano magkaroon ng mga mga team na tutulong sa atin, magaguid sa atin, no? Then, pangatlo, yung attitude. So yung I cannot do it, gagawin natin na I can do it dito, no. So katulad kanina yung mga nalalaman natin noon, yung mga minsan kasi yung uh, mga anong tawag dito? Yung mga natutunan mula nung kabataan pa hindi na naaalis, no? So yun ang baka pwede nating I can change it, no? Papalitan natin ng I can instead of I cannot. Ay hindi kasi uso sa amin 'yan. Ay hindi kasi ganito 'yan. So dito mapapalitan natin 'yan. So yung attitude natin dito is magiging maayos, no? Then Pang-apat is yung leadership. So dito sa leadership, sabihin natin, ay Grace, ba't naman nasa leadership? ay eh, Mag-aaral pa lang kayo, nag uumpisa pa lang kami, magli-leader na baka agad. So etong leadership po, hindi to leadership dahil tayo ay mga leader. meron tayong company na tayo yun na yung boss. Hindi po ibig sabihin yan. Ang leadership is nag-uumpisa sa atin. So, hindi tayo makakapag-lead sa ibang tao kung yung sarili natin, hindi natin na ililid. Pag sinabi natin, oh, mag-exercise ka everyday ha, para maging healthy yung katawan mo, pag hindi mo ginagawa yung sinabi mo kahapon na mag-exercise -e ka, ibig sabihin, hindi mo na uutusan yung sarili mo, hindi mo na li-lead yung sarili mo. So dito matututunan natin kung paano natin ilid yung sarili natin. Once na nalid natin yung sarili natin, then unti-unti nating ililid yung family natin. Mga anak natin, mga mga palibot natin, yung asawa natin, ganun, mga kaibigan natin, mga ka-teammates natin hanggang tayo is maging very good leader. So yan, relationship, equipping, attitude, uh, and leadership. So yan po yung apat na kailangan natin para magkaroon tayo ng success. Kasi pag meron na tayong success, magiging happy na po tayo. Kasi yung success equals happiness. No? Okay, wala namang nagsasuccess na hindi happy. Wala namang nagiging happy na hindi niya masasabing success siya. ba? Diba? Alright. Uh, asa na ba? Ba't nawawala ito? Okay. So dito, ang mission natin, ito, 30 million by 2030. So, lahat tayo is matuturuan ng financial literacy. Uh, sabi nga ni Michelle, sa Philippines daw is magiging subject na yata to, itong financial literacy, maganda po yan. Para lahat tayo is matuto. Hindi kasi yan tinuturo sa kahit sa college, no? Depende na lang kung talagang yung uh, course nila is about money, no? Alright, so pakinggan muna natin. Siguro kilala nyo to si uh, Corina Sanchez. Mas makakarelate kayo pag marinig niya siya tapuy. Kaya. Ang malaya sa unang tulong sa pinansyal magkaroon ng sapat na kaalaman mabubuhay mag-school ang kinapagturan hindi necessary. Hindi mababaliwala. Kalagahan ang kinikita. Para sa sarili. Para sa pamilya. Para, para sa mga binamahal natin sa buhay. Ako! Kami! Bakit ako! Joy ako! Oh. Kaya nating abutin ang 30 million Filipinos financially educated by the year 2030. Hashtag 30M2030. Corina Sanchez Rojas. Kasama ninyo sa isang makabuluhang misyon. Alright, so nakita natin. Uh, okay, saan na ba to? Nakita natin si Corina Sanchez. So isa rin siya sa nagpo-promote, naging campaigner din nitong ating mission na maturuan ng mga Pilipino. So si IMG ay gumawa siya ng isang libro. So bakit ba merong libro? Para itong libro na to ang susundan natin lahat. So ito rin yung sinusundan namin sa pinag-aralan namin itong libro na to at sinusundan namin para ma-share namin sa inyo. At, at one day, kayo din ay mag-share din ito sa mga family ninyo at siguro dito din sa ating uh, Zoom uh, presentation. So, isa rin kayo na magiging uh, teacher din dito. Alright? So, dito sa librong ito, uh, sinasabi dito, the secret to saving and building your future. So yung secret no, become your own financial educator. Para tayo na yung mag-educate sa sarili natin. Hindi na tayo i-educate ng iba. Pero sa umpisa, syempre magpapa-educate muna tayo. So dito tuturo yung uh, tamang foundation kung paano gagawin ang very strong uh, financial house, no? So sino si IMG? So the img is a financial educator that is dedicated to serving the financial needs of individuals and families from all walks of life. img has established agreement with many world's leading financial services companies to provide us a broad array of financial products and services. we help you comply accreditation, licensing requirements of all its product provider companies. multiple companies, products will help you the best product, services, highest rate of return and diversify investment. So yun, si IMG talagang tutulungan tayo. Hindi lang yung mayayaman kundi kahit mahihirap, kahit katulad natin, no? So ang vision ni IMG, ano yung gusto niyang gawin? Sabi dito, IMG wants to build a new financial industry where everyone is able to earn what the wealthy are earning by bringing the secret of the wealthy to all. Para dalhin ang secret ng wealthy, hindi lang yung mga mayayaman ang may secret. No? Pati na tayo, ibibigay sa atin no? yung sekretong yon. So eto nga yung sinasabing sekreto. So ngayon, siguro nandito tayo sa 1x ang ibig sabihin ng 1x, yung sinusweldo natin, yun lang yung ating kita. Isa lang yung source ng income natin. So dito, matututunan natin itong tinatawag na 10x. Yung 10x is 10 times. So matututunan din natin yan. Actually, itong libro na yan, uh, sinulat yan ni Grant Cardon. So si Grant Cardon, actually nasa seminar ako ngayon for 3 days. So unti-unti ko itong ituturo sa inyo later on. So ito si Grant Cardon. So, ang ang master niya is ang sales. So, napakagaling na tao nito at saka sa real estate siya. Kaya alam niya kung paano pasampung doblehen ang kinikita natin ngayon. Then, kung gusto nating mas matindi pa is 20 times daw. So, yan later on, dadaan natin dito. Then, ano ang mission ni IMG? So, IMG help create wealth for families. So, create wealth Kumbaga, naku, yayaman tayo dito, no? Make a difference for families so there will be no family left behind. Hindi lang tayo yung makaangat, kundi pati yung family natin kasi tuturuan natin sila. Cultivate innate capacity to develop a positive mindset and becoming financially independent. So nakikita nyo, positive mindset, yan na yung I can do it. No? We focus on promoting financial literacy. We teach individual for being spender to saver. So matututunan natin yung tamang pamamaraan sa pag-manage ng ating financial no? At saka yung puro tayo bili, di ba? So imbis na bumili tayo ng mga bagay na hindi naman kailangan, matututo tayo ditong mag-save. Maipon natin, ilagay natin sa mga piggy bank, <laughs> no? So dito, ang isang uh, isang uh, mission din natin dito is create wealth, no? So magki-create tayo ng wealth. So yung pera is ngayon, sa ngayon, dahil lahat tayo nagtatrabaho, no? yung mga nagtatrabaho ng per ora. So, kumbaga, pumupunta ka sa, tayo sa work para magkaroon ng pera. Hinahabol natin, saan ba yung magbabayad sa akin ng salary? So, nandun tayo. Saan bang may work? Nandun tayo. Kung saan yung may work, saan ba malaki ang sweldo? Nandun tayo. Kumbaga, tayo yung minamagnet ni money. No? Pero dito, sa IMG, ituturo sa atin, paano bang magnetin yung money? Pwede pa lang ma ang money, no? So dito malalaman natin na ang mga mayayaman hindi naghahabol sa salary, no? Isa rin na natutunan ko na kahit daw magbenta ka ng isang truck na produkto mo at marami kang kinita that time, hindi daw yan magkikreate ng wealth. Magkikreate lang yan nung ano, kailangan mo lang pang, ano, mo, pang spend mo, yung tam, pang kabuhayan mo lang, hindi pang kayamanan. So yun, ay, sabi ko kahit pala maraming commission, hindi hindi yayaman, hindi daw. So yung creating wealth is when you know how money works for you. So paano papalapitin yung pera? Okay? Then, ang team. So uh, katulad kanina, 'di ba nakita natin meron tayong ano, yung uh, leadership, no? Merong leadership. So meron tayong uh, equipping. So, sino yung mag equip sa atin? Siyempre, yung team. So, dito daw, each associate is an entrepreneur or an independent business owner with the power to build teams on their own. So, tayo pala dito is magiging ano, entrepreneur, magiging business owner pala tayo. Huwag kayo mag-alala kasi hindi tayo dito gagastos ng milyon. No? So dedication, work ethics, and great deal of effort play the major role in attaining success in this field of business. Everyone in the team is ex to be committed in helping the members. So dito, equipping, no? Magkakaroon tayong magandang relationship kasi magtutulungan tayong mga team. Sabi nga, kung naglilinis daw tayo, nagwawalis tayo, no? Naglilinis tayo ng bahay. Kung lahat tayo nagwawalis, hindi tayo makakalinis ng maayos. So dapat may nagwawalis, may nagpupunas, may nagdadash pa, di ba? So yun ang matututunan natin dito. Itong dedication, no? Work ethics and great deal of effort. Sabi niya, magtutulungan, no? Para itong business natin is maging maganda. Mag, mas maganda yung madami, di ba? Kaysa isa ka lang nag-work, eh kung lahat nga naman kayo sa family nag-work, is mas madali, diba? di ba? Hindi may yung isang ano, breadwinner na isa lang siyang nag-work para sa sampung pamilya. So, ganon. Di ba? So, dito, makikita natin, ito yung madaming mga members, no? Mga team. So yung nasa yung tatlong nasa taas yan yung ating mga mga ano mga mentors sila talaga yung ano founders nito ng IMG no. Then eto na tayo. Kahit ako baguhan din lang dito. So nag-start pa rin lang ako pero madali lang naman palang gawin. Ikukuwento mo lang naman pala sa iba galing doon sa libro, di ba? Galing sa mga leaders din natin dito, katulad sa akin, natuto din ako kay uh, Miss Sheila, kay uh, Mr. RJ, kay Miss Chris, di ba? So, natuto din ako sa kanila. So, ganun din sa inyo. Later on, isa kayo sa magsasalita dito. Alam niyo masaya. Masaya na nagsasalita at nagtuturo sa mga kababayan natin. Then, ano tong system? Bakit may system na kailangan? Kung nakikita natin ang McDonald's, ang Jollibee, ang Kentucky, di ba? Bakit yung mga franchise na yan is super mahal? Ba't nila binibili may mga 50 million, 70 million? Ba't ganun ang kailangan? Kasi po, yan is nag generate ng pera, no? Kahit malaking puhunan, malaki din yung income. So bakit po? Dahil meron silang tinatawag na system. So, once na sinabing system, ibig sabihin meron yan pasunod-sunod. One, two, three, four. May step-by-step. Step. Kaya nga system, di ba? May sistema. Maganda ang sistema, di ba? Pag naririnig nating sistema, ibig sabihin, hindi ka na magkakamali. Hindi yung number one, number five ka na. Dapat one, two, three, four. Pasunod-sunod. Pag sinundan mo yung system na yan, magagawa mo yung magandang trabaho, no? So, dito, the operation used in the system and the people behind is what makes IMG successful they have so solidly out and out marketing system which enables the enable the members to cultivate their skills in becoming potential entrepreneur so dito merong sistema na talagang susundan lang natin yung marketing system yun yung to, magtuturo sa atin at saka magco cultivate magsinabing magcultivate yung mga nasa ilalim na nasa loob natin na magaling naman pala tayo may may abilidad naman pala tayo hindi natin alam kasi nakatago diyan pero pag napipindot pala yan lumalabas nag-o-open no pag open ay magaling pala ako yon matututunan po natin yan dito at saka mm -hmm. meron pala tayong potential to be an entrepreneur no talagang lahat yan sa atin no ang kakayahan no then dito. Ang isa pang maganda, meron tayong tools, no? Itong tools katulad nung kanina, sabi ko equipping, i-equip -e tayo kumbaga kung, kung sa military, ano ka nang may baril ka, kompleto ka sa ano sa sandata, no? So dito meron tayong ano system, no? Yung system na 'yon is ngayon is nandito na sa ating phone. Meron tayong mga apps na isang pindot lang natin is 'yan is magtatrabaho na para sa atin, no? Sabi nga nung friend ko Grace, ang sipag mo naman. Sabi ko bakit? Araw-araw mo ako ini-email. Ini-email, hindi naman kita ini-email ah. Pa paano kita mai-email? Masyado rin na akong busy everyday may nag email sa akin galing sa'yo. Yun pala galing sa system na to. Hindi ko alam. So, syempre, nakulitan siguro yung friend ko na nag-join na rin. Sabi niya, ay maganda pala. Sabi niya. Then, eto. Ngayon, once na tayo ay naging member dito. Ito, ito, ito yung mga makukuha natin. Ito yung mga benefits na ibibigay sa atin. Sabi nga, hindi naman tayo pwedeng pumasok lang sa isang building, no? Sa isang halimbawa, sa isang uh, school. Hindi naman tayo basta pwedeng pumasok dahil hindi naman tayo taga dyan. no? 'Di ba? Kailangan din natin na mag-enroll. Mag-enroll tayo para matuto tayo, 'di ba? Kasi hindi naman pwedeng i-open sa lahat at ang lahat ay hindi naman interesado, no? So dito, meron tayong uh, membership na tinatawag. Okay? So, yung membership na yan, para lang naman tayong nasa Costco. So, later on, mapapakita ko sa inyo kung paano natin yung gagawin. So, ngayon, ito. ay Siyempre, itong pandemic, talagang marami tayong ano, challenges. No? Unang-una, mahirap yung trabaho, di ba? yung mga nag aabroad hindi na nakakaalis, di ba? At saka lahat-lahat na ngayon is technology ang ginagamit. So, imbis na ikaw yung uutusan, machine na. Kahit ngayon yung sushi, no? Yung sushi sa sushi bar, wala nang nagdi-deliver, pinipindot na lang, umiikot-ikot na lang yung sushi. So, ganun, ganun ang ano dito sa Japan. Konti na lang din yung nagtatrabaho dito. Then itong low savings and high debt. Syempre, pag nga naman ang income mo, may tendency na mangutang ka, di ba? mabuti kung may mauutangan, no? Tapos syempre, yung mga tao na katulad dito sa Japan, dati hanggang 65 years old, pwede pa mag-work. Ngayon, pinapaalis na sila, binibigyan na lang sila ng konting retirement money para lang umalis na kasi hindi na kaya ng uh, company na bayaran sila, lalo na pag may edad na. No? So syempre, yung mga iniisip pa nila, minsan kumuha sila ng bahay na bayaran ng 30 years, hindi na nila mababayaran. So ano mangyayari? Kakaroon sila ng malaking utang, no? Tapos syempre, yung mga bata lumalaki. Gusto natin magkaroon ng magandang edukasyon yung mga bata. Pero paano magagawa kung ang sweldo is kulang pa sa pang araw-araw? No? So yan. Tapos increasing cost of living. So alam natin na dati ang bigas is magkano lang. No? Siguro 10 piso ngayon, 50 na. No? So kami noon, before ako pumunta sa Japan, ang room na inaarkilahan namin. Kasi noon namatay yung tatay ko. Talagang masyadong mahirap kami. Labandera ang nanay ko ang room na inaarkilahan namin is yung parang ano lang room for rent para sa student no 30 pesos lang ang rent namin in 1991 alam niyo 30 talagang super hirap no pero ngayon kahit yung ganun kaliit na room hindi mo ma-rent -re ng 30 ngayon siguro nasa 1000 2000 na doon sa probinsya namin so yon yan talaga ang mga problems, So, yung apat na yan. Kaya tayo, siguro nandito, no? Naghahanap tayo ng dagdag. Ano bang pwedeng mapagkakitaan pa dyan, no? So, ayan. Unemployment. Ay, kita natin na kahit saan talagang tumataas. Minsan, yung mga babae, kahit ang hirap na work, tinatanggap na lang nila. Tsaka, hindi mo minsan expected na pagpasok mo sa office, papaalisin ka na pala. Kasi yung company is mababangkrap na, no? So yung mga hindi natin expected na nangyayari. Tapos ayan, syempre yung mga magulang wala na nang kinikita, tapos nag-iisip pa sa pag-aaral ng mga anak. So parang pati magulang na imbis na haba pang pa buhay na stress na, maiiksey na ang buhay sa stress. So yun ang mga nangyayari den kung sa college ayan tingnan natin di ba ito mga ano mga school daw to na hindi naman to ano hindi naman ito mamahaling school pero kung titingnan natin dito nakikita ko nga itong technological university Philippines, 56,000 daw in one year. Eh kung ilan ng anak mo, yan, mura pa yan, no? Murang school pa yan. Eh paano kung gusto mong pumunta sa mga University of the Philippines, University of Santo Tomas, di ba? Siyempre, mga top university, mahal ang mga gagastusin natin. Paano natin maipapasok dyan yung mga anak natin? So dapat meron tayong preparation. Sabi nga, mas magandang mag-prepare kaysa mag-repair mas magandang uh, magpa-check up na kaysa hindi mo hinayaan ay, hindi ka nagpapa-check up hinayaan mo hanggang nalaman mo malala na yung sakit so ganun yon we prepare so yan din ang isang mga uh, ituturo dito sa IMG Then, um, sino yung nagkocontrol sa ating future? Sino ba? Yung ating ano ba, boss? Yung ating mga uh, government ba? Sino ang magkocontrol? Kasi minsan sabi natin, ay may work naman ako, yung boss ko mabait. Pero hindi natin maaasahan, di ba? So sabi nga dito, the future is in your hands. So hindi pwedeng yung ano, pera mo, patago mo lang kung kanino. Pagbalik mo, wala na yung pera, di ba? So yung making money, saving money, accumulating money, and protecting money is our responsibility. So tayo pala ang in charge. Hindi pa da pwedeng ipautang ko muna to sa kaibigan ko kasi yung kaibigan ko magbabayad daw sa akin, dadami to. Pagtingin mo, wala na, nalugi na pala yung kaibigan mo, wala na yung pera mo. ba diba? So kaya dapat tayo pala ang in charge. So be your own money manager. So katulad sa asawa ko, nasa military, meron talaga siyang money manager. Merong nagsasabi sa kanya, tinatanong niya, ano ba, tama ba na ganito ang gawin ko? Saan ko ba ito dapat ilagay? May nagtuturo. Binabayaran niya yon For 30 years, nagbabayad siya every month doon sa taong yon may nagba-manage pero tayo sayang wala naman nga tayong pera ano pa ibabayad natin sa money manager no so dapat pala maintindihan natin to maintindihan natin yung how money works. Paano ba nag-work ang money? Paano ba yan? Anong strategy ba ang dapat gawin sa money, no? Then paano bang patrabahuhin ang money? Ang money pala hindi napapagod ang money pala gusto pala ng money ng ano ng ng speed gusto ng money ng speed at ang money is madaling maboard ang money pala naboboard natutunan ko kahapon kagabi itong seminar namin na ang money naboboard ay naboboard pala yung money pag naboard pala sa iyo ang money at hindi gumagalaw yung money yung money is nawawala So sabi ko, ay ganun pala yon Ngayon ko lang nalaman. So dito, itong strong foundation. Kaya dapat pala matutunan natin to. So itong strong foundation ko nakikita natin pyramid. So bakit merong pyramid? Ang pyramid pala tayo ayaw natin. Ay naku, pyramid. Ayoko niyan. Pag naririnig natin ang pyramid, tumatakbo tayo. Hindi natin alam yung pyramid. Maganda pala yun. Di ba? Pag pyramid, yung mga mayayaman, hindi tumatakbo, lumalapit. Pag may ah, pyramid bayan Gusto ko dyan. Yung mga may hirap, ay pyramid. Tatakbo ako kasi mai ako ng piramid, no? Pero yung mga mahihirap, tumatakbo sa piramid, wala naman mai sa kanila kasi wala silang pera, di ba? So ito pala dapat matutunan natin na in building a uh, strong financial foundation, dapat pala nag-uumpisa sa ground. Parang nagpapatayo ng building, di ba? Malalim yung hinuhukay para yung building hindi matumba. So ganun din pala dito sa money. So eto, dito meron palang tinatawag na ano na strong foundation, papaakyat, hindi galing sa taas tayo pag nag-work, lalo na yung mga nag-aabroad, pagkatapos mag-work, mag, mag invest na. Nandito siya sa baba, no? Tapos doon na siya sa taas, so walang dito sa gitna, walang gitna, no? So hindi strong, pag binagyo, magigiba. So dapat pala, meron tayong tinatawag na blueprint. Mag-uumpisa tayo dyan sa blueprint. No? May plan tayo. Ano ba ang plano mo sa buhay? So ngayon, um, isa tong ituturo ko rin sa inyo na natutunan ko rin to kahapon. So today, so sino ba sa inyo, ano sa sino ano ang gusto ninyo? Halimbawa, bibigyan kayo ng 1 million pesos. 1 million. Sa million pesos or bibigyan kayo ng 1 million na friend. So alin diyan ang gusto ninyo? Sige nga, ano, pwede bang mag-raise hand or mag-unmute? Uh, mag... Uh, sumagahan ba? Miss Sheila. Miss Sheila. Asad ba si Miss Sheila? Sinong nandyan? So, si, alin ang gusto ninyo dito sa dalawa? Si, sinong pwedeng mag-answer? Isang uh, one 1 million pesos or uh, one 1 million friends? Sino pwedeng mag One 1 million, million friends. One million Uma. friends. Okay. One million friends, ma'am. Friends. All right. Tama. Very good. Yung one, one million, friends. One million friends po, ma'am. All right. One million. One million friends. So, tama. Dapat daw pala one million friends. Kasi yung one million pesos, karamihan daw, pag mahirap, pag nakarinig ng one million pesos, yun ang kinukuha. Pero hindi niya alam itong one million friends. Kapag ka itong 1 million friends pala, bigyan ka nitong tagdadalawang piso, 2 million na, di ba? So, kumbaga, ay, mas maganda pala yon hindi natin alam. So, okay, so dito, meron tayong blueprint, no? So, medyo isipin natin, 1 million. So, yung 1 million na yon ito pa isang dapat natin gawin na gusto ko rin gawin nyo. Kuha kayo ng isang papel. Kung bibigyan kayo, halimbawa, meron kayong isa, 1 million, no? 1 million. Ano ang bibilhin nyo? Pakisulat yan sa papel na yan. Ano ang bibilhin nyo? Isulat nyo lahat sa halagang 1 milyon. Ano ang bibilhin nyo? So, yung papel na yan na sinulat nyo, isulat nyo yan in the morning, isulat nyo rin at night. So, everyday gawin nyo. Morning, night. Yung 1 million, yung specific ha, huwag mo sabihin na, ay, bahay. Anong klaseng bahay? bahay na may five rooms dito sa Makati or sa ganyang lugar. So, specific daw isulat morning and night. Isulat, isulat mo. Bili ka ng isang notebook, isulat mo yan, morning, night, morning, night. Kasi meron yan secret, meron yan magic na mangyayari. So anyway, so gawin natin yan, no? isa yan na magic. Then, kung nakikita natin tong, itong piramid uh, pyramid na to, sunod, generating income. no generate income. Ibig sabihin, kung ang income natin is isa lang, sabi natin kumikita ng 50,000 a month, eh syempre pagod ka na no sa 50,000 sa pag-work mo, no? alam nga namang, hindi ka na no matutulog mag-work ka ulit para maging 100,000. Imposible, no? So dapat marunong tayo mag-generate. Dadami, padamiin yung pera, no? Then sunod yung protection in life, health disability. Dapat meron tayong healthcare, meron tayong uh, meron tayong uh, insurance, meron tayong pagtumanda tayo sino papakain sa atin, no? Then dapat pala meron tayong uh manage uh debts do. So. Yung kung may utang tayo, may bahay tayong inuupahan or binabayaran, dapat ito is mabawasan yung mga liabilities natin, no? Mabayaran natin 'yan. Then sunod, dapat meron tayong emergency fund. No? Meron tayong emergency fund. And after ng emergency fund, katulad ngayon, di ba, may emergency itong the, ano, crisis, no? itong pandemic. One year na may pandemic pa. E kung ang emergency fund natin pang dalawang buwan lang, ano na tayo kakain, natanggal sa trabaho, may pandemic, pa, ano na, di ba? Then yung sunod pala dito is builds savings and investment. Sa pa lang tayo magbi ng savings and investment. Okay, so dito ngayon, 'di ba nakikita natin tong nasa baba, no? Yung siyempre yung blueprint, generating income. So dito sa blueprint and generating income. Sino ang okay dito? Pakitaas yung kamay. Wala na kayong problem diyan sa generating income? Wala na bang problem? Sino yung ano? Sino yung may nasa protection and Healthcare? Meron na niyan. Disability, meron na. Sino yon? Tingnan natin na. Kasi dito, ito, uh, gagawin natin yung dito sa baba, yung blueprint at saka yung income na yan. Sino ang nandyan? Sabihin natin yan is number one. One, no? So, sino nang nakarating sa protection and health? Sino nang nakarating dyan? So, i-check -ano nyo, i -i nyo yung sarili nyo. Meron ka na ba niyan? Kompleto ka na. So yung pangatlo, manage this and liability. Kompleto ka na ba dyan? No? Then, yung pang-apat is yung emergency fund, then build investment. So, iyan is 1, 2, 3, 4, 5. So, itong generate income at saka itong blueprint, gawin natin yung 1, no? So, yung 1, ang tawag dyan is nasa poverty level pa. So, pag nandito pa lang tayo sa baba, kumikita, nasa poverty level pa pala yan. So itong pag nakarating ka na dito sa protection in life and health disability, ibig sabihin na sa lower mid class ka. Lower middle class. Then, pag nandito ka na sa nagmamanage ng debts, kung nababayaran mo na yung utang mo, so nandito ka na sa middle class. Yan. Pero hanggang dyan daw sa middle class is madali pa yan mabuwag. Madali pa yan matumba. So, pag sinabi natin, ay meron na ako niyan, uh, yung utang ko rin na babayaran ko na okay na ako. Hindi pa pala okay yan. Middle class pa lang yan. Pwede pa yan matumba. Kasi kung may dumating na kung ano, alibawa, nagbagyo, nababayaran mo, nagbagyo, binaha, no? Eh, eh wala kang work. Hindi mo na mababayaran. So pwede pa siyang matumba, no? So ngayon, pagka nakarating ka na daw dito sa mayroon ka ng emergency fund, ang tawag niya nasa upper Uh, upper middle class ka na. Upper middle class. So, ibig sabihin, nakakapag-spend ka na, nakakasave ka na rin. So, pang-apat yan sa emergency fund. Hanggat hindi ka dyan nakakarating, delikado pa ang sitwasyon. Yun. Then, ang wealthy sa buong mundo ay, sa Amerika, yung wealthy daw is 10% itong building savings and investment, yung nakakapag-build, nakakapag-invest na, yung nandiyan na sa taas, tapos niya na to, okay siya dyan. Yan yung investor. So once na nasa investor class ka na pala, ibig sabihin nandun ka na sa upper 10%. No? At yung upper 10% daw na yan, sila yung nag-generate -ge ng more than 80% na pera ng bansa. So, yon So, kaya isipin natin, pag nababayaran pa lang natin ang liability natin, hindi pa, hindi pa yan. Nasa middle class pa lang tayo. Kumbaga, delikado pa ang sitwasyon natin. Hanggat hindi tayo makarating dito sa emer, ano, yung may, meron tayong emergency fund. So, yon Yan natutunan ko yung kahapon. Sabi ko, ala, kakala ko, okay na, hindi pa pala. Delikado pa pala tong sitwasyon. So, yun pala. Dapat nakarating tayo dyan. Okay. So, yan. Sana may mga natutunan kayo dyan. Alright. Okay. Then, sunod. Ito. So, Ito nga. Dahil nga dito sa, ano, sa pandemic, or hindi lang sa pandemic, dahil sa new technology, no? So, lahat na ngayon is online. So, dapat tayo daw is mag-adapt. Kasi pag hindi tayo mag-adapt, mahuhuli tayo or we're gonna be hurting, no? So, dapat daw dito maging member tayo kahit saan. Hindi lang sinasabi sa IMG. Halimbawa, sa Costco, dapat meron tayong membership. No? Kung baga, halimbawa, sa travel, dapat meron tayong membership sa travel. Dapat meron tayong membership kung nag-gym tayo, dapat may membership tayo dyan. Kahit saan na lugar na pwede nating pasukin na makakatipid tayo sa pagbayad o maganda ang magiging service natin, dapat member tayo. At dito sa IMG, itinuturo to ngayon pero mas marami tayong mara malalaman, mas marami tayong pati ma accreditation, mga kung ano-anong mga bagay na ibibigay sa atin kung tayo ay member. Kung hindi hanggang dito lang tayo sa entrada. Ito lang tinuturo namin no? So dito kapag tayo is naging members, ang membership dito is 5,500 kung ang ikaw ay nasa Philippines, pag nasa ibang bansa ka, less than 200 dollars, no? So dito para ka nag-enroll sa school, magiging educated ka sa mga personal finance. Magkakaroon ka ng ano access sa mga financial product and services. Ibig sabihin access makakatipid ka hindi ka nadadaan sa mga agent agent no Then, magkakaroon ka ng mga trainings at saka support sa pagmamanage ng money, no? Then, magkakaroon ka ng save, makakasave ka sa money, ng money sa mga product. Halimbawa, bibili ka ng sakyan, bibili ka ng bahay, kung ano-ano, magkakaroon ka ng discount, no? Then, magkakaroon ka ng commission kung ang work mo ngayon, yung kinikita mo, hindi pa nakakarating doon sa middle class or upper middle class, kailangan mo ng extra commission, no? Kasi syempre, ang work mo, 8 hours na. Kaya mo pa kayo mag-work ng 24 hours? Syempre, hindi, di ba? So, kailangan na natin ng extra na hindi makakasagabal sa oras natin. So, yon Konting oras lang natin. Ang tinatawag nga dun is ano, yung uh, 47 rule. Kung nag-work ka daw ng 40 hours, yung 7 hours mo daw is ilagay mo sa pag-aaral. Ilagay mo sa so working for yourself. Working for yourself para sa sarili mo. So, yan na yung pwede ka mag-earn ng commission. So, dun mo siya ilalagay. yon. Then, meron tayong dominate tools. Ito na nga yung sinasabi, ituturo to sa atin kapag tayo is naging member. Kasi, syempre, technical naman yan. So, dapat mag-enroll tayo. Once nag-enroll tayo, tuturoan tayo, paano ba magpindot nito? Paano ba yung sinasabi ni Grace na tumatawag, nagme-message daw sa kaibigan niya yung, ano, yung yung cellphone, yung system, no? Nagme-message po. Kasi yung friend ko, kinukulit ko daw siya, hindi ko naman siya kinukulit. Ito pala yung nagkukulit, yung dominate tools. So yun, Then, dito na. Dapat alam natin tong X-curve concept. How money works? Paano ba yung money na yan? Paano bang maging 10 times? ba diba, sabi nga kanina, 10 times. Paano ba yung mag-10 times? So, eto pala, meron tayong tinatawag na, kung titingnan natin dito sa baba, tingnan natin tong magic of compound interest. Eto yung 72 rule. Uh, sabi ng mathematician na si Einstein, lahat daw ng mga financial uh, services, o mga banko, ito na yung ano, ito na yung formula, no? 72 daw, i-divide mo sa interest. Pag sinabi sa iyo ay ang interest dito 4%, 72 divided by 4 equals 18. Yung 18 na yan, yan pala yung years na madodoble ang pera mo. Kung titingnan mo dito yung 100,000, itong uh, 29 years og nilagay niya sa investment, nilagay niya sa 4% ang interest. 18 years pa pala pa, bago pa yan madodoble, no? So, dito naman sa susunod, yan nasa gitna. 72 divided by 8. So, 8% niyan nilagay. So, 9 years pa bago na doble yung 100,000 niya. Tapos yung isa naman, sabi niya, ay gusto ko sa medyo mataas-taas ng konti. Nilagay niya sa 12%. So, pag-compute niyan, 72 divided by 12 is 6 years. So, 6 years bago na doble yung pera. So, titingnan niyo to 29 years old. Tatlong 29 years old, parehas ang pera, 100,000. Pag 65 nila, yung isa may 400,000. Yung isa may 1.6 million. Yung isa naman mayroong 6.4 million. Mas maganda pala kapag ka doon natin ilalagay sa malaking interes. So kapag ka hindi ganito ang computation, mag-iisip tayo, hindi kaya mali yung pinakita sa akin computation. So madali lang, 72 divided by interest rate equals the year na madodoble yung pera para medyo may alam tayo, di ba? Then itong tinatawag na X-curve concept. Itong X-curve concept, ang ibig sabihin nito, uh, paano kung mawala ka sa mundo ng maaga? Sino mag-aalaga sa family mo? No? Then ang isa namang tanong, paano naman kung humaba yung buhay mo, sino naman ang magpapakain sa'yo? Yun. So dito, habang bata ka, nagtatrabaho ka, dapat nagbibig ka ng wealth. Nag, tatry ka na nadumami yung pera, no? So dapat alam natin kung sa ang percentage natin ilalagay yung pera natin para pag matanda na tayo at nanghihina na yung katawan natin, yung mga anak naman is nagka-college, nanghihina yung katawan, di na nakakapag-work pero yung anak nagbabayad ng tuition kasi magka-college dumadami. Dapat marami na tayong pera pagdating ng matanda na. Then, yung pera na natin na yun, yun na ang mag magpapakain sa mga anak, magpapakain sa atin, o magpapaaral sa kanila. So yan yung tinatawag na x cord concept. Haga bang tumatanda, dapat yung pera dumadami. E, baliktad ang nangyayari ngayon. E, pag tumatanda, wala ng pera. Mainan ng katawan, wala pang pera. So yun ang problem. Kaya natin to tinuturo. Then itong 10-20 rules, yan naman yung kung gusto daw natin na maprotektahan ang family natin, dapat meron tayong 10 times ng salary natin ngayon. 10 times. Kung nagsusweldo tayo ng 30,000, it times 10 mo yan. 300, no? 30 times 10 tama ba? 300. So kung may 50 times 10, 500. So dapat pala ganun ang pera natin para pag nilagay natin yan sa average, sabihin natin 10% na interest, yang perang yan is makakabuhay na sa family natin. Ano man ang mangyari sa atin, ma-secure na sila. Kung gusto naman natin na extravagant ang ating life. Dapat 20 times ng salary natin ngayon. So yun. Hindi marinig ang bosses. Ah, hindi mo naririnig. Mm. Okay. okay. Okay naman. Okay naman. Dinig ko naman okay, po. po. Baka, Baka ma Hindi marinig ang bosses ng ano. Hindi naririnig. Ma'am, mahina lang ang signal mo siguro. Mm -mm. Kasi naririnig namin, naririnig niyo. Siguro sa signal. Alright. So dito, ito is ita, isa tung isishare ko rin sa inyo, itong book nga noong minsan uh, ito The Richest Man in Babylon. So dito nag umpisa yung mga mayayaman uh, noong panahon ng Bible, no? During the Bible. So last time itinuro ko yung dalawa, so today ito naman, ito daw ang gamot para sa mga maninipis na wallet. Kung ang wallet natin manipis, ibig sabihin kulang sa laman, no? Ang pangatlong rule is make the gold multiply. So kapag tayo is may pera, yung perang yan hindi po yan pwedeng ibilik nang kung ano agad. So hindi pa pwedeng bumili ng sasakyan. Sabi nga, bibili ka lang daw ng sasakyan kapag ang bahay mo is dalawa na. Saka ka lang bibili ng car. So ito, yung gold, ibig sabihin yung gold na yan, hindi yan yung salary mo. Yan yung income, no? Income na dumarating sa yo. pinapamultiply. So, inilalagay doon sa 4%, 8%, 12%. Doon mo pala siya papadamihin, hindi mo pa pwedeng gastusin. Gagastusin mo lang kapag yung income mo, yung mga kinita mo, is na. Hindi pala pwedeng, ay may kinita na ako dito, may komisyon na ako sa pag-trabaho ko dito, may binenta ako, di pwede ko na itong gastusin, hindi pa pala pwede. So tayo yung mga Pilipino, pag may kinita tayo, ginastos na natin, hindi pa natin pwedeng gastusin. Yung kinita natin, ilalagay natin sa investment. Magmumultiply muna. Then, itong number four rule is guard treasure from loss. So, ibig sabihin sa guard treasure from loss, bantayan mo yung iyong ano, uh, anong tawag dito, yung may pera mo, yung mga ari-arian mo, bantayan mo. Kasi ang ibig sabihin nito is be smart. Huwag mong ipautang doon sa kaibigan mo dahil sabihin na bigyan ka ng 20%. Wag mong wag mong i-invest katulad sa akin ininvest ko yung pera ko doon sa ano sa isang karpentero na umiiyak wala daw pang ng anak kailangan niya daw na magkaroon pa ng ng income ang alam niya daw gawin is magtanim pa ng mais pero ang specialty niya is karpentero. Ako naman, napakabobo ko naman at umiiyak-iyak nga. Naawa naman ako. O oh, sige, magtanim na ng mais. Ang nangyari, niloko ako. Kasi hindi naman pala siya marunong magtanim ng mais. Kasi karpentero nga. Dapat pala nag-invest ako para sa pagkakarpentero. So ito yung tinatawag na guard treasure from lost. So, aalamin ah, natin. Ay, sabi kasi ng kaibigan, kung maganda daw yung mag-networking na lang daw ako, bumili daw ako ng product kasi nga siya pinakitaan ako ng cheque kaya susali na ako doon. No, we have to study. Dapat alamin natin. Unang-una, sino yung magtuturo sa akin? Yung magtuturo sa iyo, titingnan mo, tama ba yun? Marunong ba talaga yung magturo? Parang kung may sakit tayo, huwag tayo magtanong sa kapitbahay, magtanong tayo sa doktor yun pala ang gustong sabihin ng guard treasure from lost. Kasi yung pinaghirapan natin, ang hirap ang trabaho, di ba? So yung kita natin yun, dapat talaga aalagaan natin. Kasi pag hindi tayo marunong mag-alaga, mawawala. So, uh, isang isang ano na pwede nating panoorin is nasa Bible. Ang tawag sa parable na to, it kunento ito ni Jesus. Ang parable nito is parable of the ta talent. Ang tawag diyan, parable of the talent. So, nandoon yan story na to na pag hindi ka marunong magpalago, yun nga, ano eh, hindi pa nawala, hindi na lost. Hindi niya lang napadami yung kanyang income, yung binigay sa kanyang uh gift no yung money na pinahawak sa kanya hindi niya in invest hindi niya napalago ang ginawa tinanggal kinuha sa kanya so kaya napapansin natin lahat ng mayayaman lalong yumayaman kasi magaling sila sila yung binibigyan ng more more gift binibigyan sila yung hindi marunong magpalago hindi niya naman winawala yung pera niya hindi niya naman pinapadami nawawala sa kanya kasi tinatanggal pala so uh parable of the talent ang tawag yan. nasa bible po yan Okay. So dito, kaya nga tingnan niyo to si uh, Mr. Bo Sanchez, no? So ano ba ang tamang formula sa pagyaman, no? Sabi niya dito, 10% ng kinita mo. Yun nga, yung uh, itinuro din dito sa book na to, yung 10% is itago. Yung tinuro dito. Pero sabi ni Bo Sanchez, kung gusto mong mabilis kang yumaman, yung 10% is itulong mo daw sa church o kung saan mo gustong itulong, no? Then, yung 20% pala, gawin mong savings. So, hindi pa pwedeng gastos. Isisave daw. Hindi pa pwede mag-shopping. No? 70%, dyan ka lang pala, bibili ng pagkain mo. Kung may sobra dyan sa 70%, yan yung ibibili mo ng shopping, mabili ka ng mga damit mo or whatever, galing sa 70%. So, yung 30%, hindi, hindi mo yan gagalawin. Hindi yan para sa iyo, yung 20%. Itatago mo yan, i-invest mo yan, ibibigay mo yan doon sa ties. So, yun pala ang ang secret ng na mayaman. Kaya sa simbahan tingnan niyo, laging ang nagdo-donate mayayaman. Kasi alam nila itong rule na to. Yun. Okay, so ito uh, isa pang ito yung rule ng ano 10 10x na tinatawag, no? Kung ang salary mo ngayon magkano every month, no? i-times 12 mo kasi 12 months in a year. Halimbawa, 50,000 times 12, yan, 600,000 a year. Ita-times mo uli ng 10, no? Halimbawa ito, naging 6 million na. Yung 6 million na yan, ilalagay mo yan sa investment na merong 10% interest para sa interest pa lang kung ano man ang mangyari sa'yo, yung pamilya mo is nagkakaroon ng salary na salary mo ngayon. Halimbawa, may nangyari sa'yo, hindi ka na nakapagtrabaho, yung salary mo ngayon, natatanggap mo pa rin from the interest of your money. So ang pera natin ngayon dapat itong buong year, no? Dapat i-times 10 natin. Mapadami natin ng times 10. Para pag nilagay natin yan sa interest rate na 10% every month, yung salary natin dumarating galing doon sa interest natin. Hindi na tayo mag-work. So yon ang gustong sabihin. So yan. Then ito, dito sa mutual fund, yung 10%, paano magdoble ng 10-10 to Ang dami naman yan. Parang mahirap yata yan. Kaya meron tayong tinatawag na mutual fund. So yung mga mayayaman, meron silang mga milyon-milyon nilalagay nila sa Ayala, sa mga investment, Jollibee, sa McDonald's. Tayo nawala naman yan. Merong tinatawag na mutual fund. Bakit? Kasi sa dami nating mga Pilipino na wala naman tayong pera, meron tayong tagwa 1,000 pesos, wala tayong 1 million, no? 1,000 pesos a month lang yung sobra natin. Yung 20% ng kita natin, ewan ko kung magkano ba yan, yung 20% na yun, pwede natin ditong ilagay. So tayong mga mahihirap, yung konti nating pera, pagsasamahin yan, magiging isa, pwede nang i-invest kay Jalibi pwede nang i-invest kay Ayala. So, ang mag-manage ma niyan, ito po, si Rex Mendoza. So, si Rex Mendoza is ang CEO ng Ramper Financial. So, lahat ng mga financial uh, na company sa Philippines na the best, yan siya. So, tinutulungan niya tayo na mga members ni IMG dahil tayo nga is nagtutulong tayo sa family natin, to, -to educate natin. So ang regalo niya sa atin is magkaroon tayo ng free entry. Ibig sabihin, hindi na tayong kaparegister. Bibigyan niya na tayo ng 1,000 pesos, ilalagay na doon sa mutual fund. Ang gagawin natin, yung 20% ng salary natin, kung susundan natin to si, ano, si Bo Sanchez, anong sabi? 20% ng ating salary ilagay sa savings. Kung ilalagay natin kay uh, Rex Mendoza sa mutual funds, mabilis tayo makakaipon ng 10 times ng salary natin ngayon. So, yun ang gusto niyang sabihin. At dito, is wala na tayong iintindihin. Ano ba? Saan ba ako bibili? Sino bang maganda? Si Jollibee ba? O si McDonald ba? Hindi na natin problemain kasi hindi naman tayo expert. Sabi nga, kung may sakit, doon tayo sa doktor. Kung sakit sa bulsa, dito tayo kay Mr. X Mendoza. So dito meron na tayong 1,000 pesos galing doon sa binayad nating 55 or dalawang 200 dollars. Kung nasa abroad tayo, meron na tayong 1,000 pesos na mutual fund. So dadagdagan na lang natin. Hindi na tayo magre-register, automatic na po 'yan na ibibigay sa atin. Doon na tayo maghuhulog, no? So 'yan. So ngayon, paano natin malalaman Grace paano ba 'yan? Kasi ang 10%, 10 ano, times nga pala. So dito natin malalaman, ilan ba ang pera? Ilan ba yung 20% ng salary mo ngayon? Nasaan yan di Diba? Ikikwentay natin. Sino ba ang kumikita ng sabi natin? Nasa abroad. sabi na lang natin na ang kita is 50,000. No? Times 0.20. 10,000. Kung ang kita mo is 50,000, meron ka 10,000 na pang hulog. <laughs> ba ano? sino kumakanta ito malaki ang tinig nito sino yon okay so ngayon halimbawa 50,000 yung iyong kita, no? yung income mo. Dapat pala 10,000 is malagay mo sa investment. So isipin nyo, 20%, sabi ni Bo Sanchez, no? meron kang 50,000 na salary. Yung 10% every month, ay 20% every month is 10,000. No? Ilalagay mo sa 12%. In 5 years time, meron ka ng 803,000. Diba? In 10 years, meron ka ng 1.4 million. Um, Magkano? Mag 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 2 million in 10 years. E mabilis na yung ano, pag ano, pag ipon mo ng ano ng ng money, di ba? So 'yon. Ganito pala ang gagawin. So ilagay yung kinikita natin para makita natin mabilis na umakyat yung pera para once na nilagay natin diyan kahit hindi tayo mag-work may pumapasok na interes sa atin. Mabilis tayong maka 10x, 10 times ng salary natin ngayon. 'Yon. So 'yun pala ang ano, ang style, no? Ah, nasaan? Ayan. Then, eto, insurance. So, yung kanina, di ba? Pag nandun ka sa insurance, nasa lower mid-class ka pa lang. No? Hindi <laughs> ka pa nakakaakyat lower mid-class. Madali pang mag-collapse. Pero dapat gawin na natin. Dapat may insurance tayo. Health insurance, uh, life insurance, kung mawala tayo. Yung health insurance, pag magkasakit tayo, pag hindi natin nagagamit, yung pera na yun is mapupunta sa investment para pagtanda natin may pagkain tayo. So meron pong insurance na ganun dito. Uh, anong tawag doon? A uh, long-term care. So meron din ditong mga... Uh, whole life insurance, universal insurance, term life insurance, mga iba-ibang insurance matututunan natin dito yan pero hindi ko na yan i-explain dito kasi hindi ako ang expert sa insurance. Sinasabi ko lang sa inyo na merong magandang insurance na may offer sa atin. Tapos meron din mga group insurance, yan yung mga work ninyo na may insurance, pag nawala kayo sa work, wala na rin kayong insurance. At itong die method na tinatawag, itong die method of cal to calculate your insurance protection need, ang ibig sabihin yung insurance mo ba, isapat na ba yan para sa family mo kung mawala ka ngayon? So, yon So, yung I, yan yung pinakita ko ka kanina sa inyo na yung salary nyo, i-times 10, yan na yung D, yung I ng dime. No? Then, yung iba is yung kung may utang kayo, yung education ng anak nyo, di ba? Yung mga ganon. At saka may, may mortgage kayo binabayaran, ipa-plus nyo pa yon So, yon Dito, matututunan natin yan. Pag, paano ba yan i-compute? Kasi dapat alam natin kung magkano ang insurance natin. Kasi pag nawala tayo, baka palayasin na sa bahay yung, ano, yung mga de uh, pamilya, di ba? Then, ito, insurable or uninsurable. So, sabi natin, ay, pag may pera na lang ako kasi mahal pa yan monthly pa yung magbabayad ng insurance. Eh pag gusto mo nang pumasok na insurance may sakit ka na hindi ka natatanggapin, di ba? So ngayon, kung makikita natin maraming nagkakasakit, di ba? Yung tatay ko namatay 38 years old sa atake sa puso. Yung nanay ko naman 60 years old namatay sa breast cancer. So kung makikita natin mga kaibigan natin, mga kapamilya merong mga sakit, di ba? So mas maganda na ngayon pa lang wala pa tayong nararamdaman magkuha na tayo ng mga healthcare at insurance para hindi na tayo mahihirapan, di ba? Tsaka yung mga tax free withdrawal naman pala yan. So later, manlalaman din natin yan sa mga uh, lessons dito. Then, eto na yung long-term care. Pag tumanda ka, paano, na, paano ka na? So ngayon pa lang, kung ilan man ang edad mo ngayon, mag-umpisa ng kumuha ng long-term care. So may insurance na, may healthcare na, pag nagkasakit ka, may magpapagamot sa'yo, Then, pag hindi ka nagkakasakit, yung perang yun nag interest para pagdating ng pagtanda mo, madami ka ng pera. So, kung wala pa tayo niyan, kumuha na tayo. Kasi, when is the time? Today is the time. Ngayon na talaga, hindi na pwedeng bukas. ba diba? Kasi, hindi tayo pwedeng umasa sa ibang tao. Kahit nga sabi nating anak, no? Hindi naman nag-aalaga sa magulang yan. Madali yan magalit, no? Pag nangihingi ang magulang, ayaw ng mga bata. So, ayan. So, itong Kaiser ang tawag dito sa 3 and 1. Pakinggan natin siya ang kaneta. O, oh, nasaan? Ayan. Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting. We seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nananailangan yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog, ng uh, um, paunti-unti basta meron kayo may protection ka kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng mga gamot marami nakakasakit mga anak di ba o ikaw mismo lalo kung ikaw yung breadwinner nagtatrabaho ka para sa pamilya mo tapos bigla ka nagkasakit pa para yung pamilya mo at kahit na anong estado it's one thing off your list ang aalalahanin kahit ako di ba so that's why it's important to have it kasama ko ang Kaiser kahit maputi na ang buhok ko may Kaiser Health Card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser. Ayan. <laughs> Napunta sa iba. Okay, so ito yung tinatawag na Kaiser. So yan yung 3 and 1 na maghuhulog ka, 7 years kang magbabayad, then mag-wait ka ng 13 years, in total na 20 years, pag 20 years na, pwede mo nang makuha yung pera mo or syempre pag tumanda ka, kailangan mo din yan, iiwanan mo muna para dumami. So isang example lang to, halimbawa, naghulog ka for 7 years. Ito, ito yung edad ko, no? 48 years old. Naghulog ka, 247 yung hinulog. Good for 7 years, no? Ngayon, may nangyari sa'yo, no? So, ang insurance mo is 270,000. Isipin nyo, ang hinulog mo, 247, pero yung insurance mo, 270. So, ibig sabihin, hindi ka nalugi, no? Then, halimbawa, nagkasakit ka every year, meron kang 50,000 na pang, ano mo, pang paggamot. Yung sa room, babayaran pa nila, meron 800, di ba? Halimbawa, hindi ka nagkakasakit, no? So yun is naging interest. Para pagdating ng 20 years, yung pera mong hinulog na 247 is naging 699,000 na siya. Dumami na. Pag edad mo ng 70 years old, 846,000 na siya. Pagdating mo ng 75, 1,363,000 na siya. Diba? So dito makikita natin na ang pera nag nagmo-multiply, no? Dumadami dahil sa interest rate. So yan yung ini-explain in ni Sharon Coneta. So 3 and 1 nandiyan na lahat. So ito yung pinakamaganda na para sa atin mga Pilipino. So pwede rin ang anak natin baka pag college kailangan na natin ng malaking halaga at baka pag college ng anak is yung magulang is ano na may edad na hindi na makapag-work so ito yung way pwede na mag-umpisa ang 10 years old, no? Then ayan, kung makikita natin iba-ibang investment, no? Pero dito kung makikita natin alin ang pinakamaganda na lahat merong growth, may guarantee, may healthcare at may protection itong tinatawag na Kaiser. Yan yung ina-explain ni Sharon Coneta. Meron din tayong stock, meron tayong uh, insurance, pero yung lahat na yan is matututunan natin dito. Pero kung ako, itong nare-recommend ko yung lahat ng mga may check. ba? Diba? May growth na, guarantee na, healthcare, may protection pa. Okay, then, uh, ito, syempre, yung mga bata, uh, yung education, mamahal yan. So, dapat, ngayon pa lang, inaalam na natin, ilan ba ang anak? Magkano ba ang school? So, pagdating ng panahon, magkano na ba ang presyo niya? Syempre, tataas na yung presyo, di ba? Mag-appreciate na. So, dapat, alam natin kung magkano. So, para mako-compute natin. Kasi pag hindi natin nakita, hindi natin sinulat, hindi natin alam, akala natin yung pera natin sapat, pero kulang pa pala. So, yan, education, importante. Then, ito nga, yung mga inipon-ipon nating mga, mga ano natin, mga property, mga ari mga land, mga pera. Kung tayo mawala, saan yan mapupunta? Paano yan hati-hatiin ng family? So, meron tayong, uh, may company na nagmamanage ng mga ano, properties, mga assets ng family. So, pwede nating ipa manage dyan. At tayo, dahil as I uh, IMG member, malaki po ang discount natin. Kung hindi member, 100,000 daw manage dyan. Pero pag member, nasa 18,000 lang. So makikita nyo, napakalaki ng uh, discount po natin as a uh, as an IMG member. Okay, so ayan, marami tayong matututunan. May financial education, financial check-up, asset preservation, discount for real estate. Pagbibili ka ng bahay at lupa, meron kang discount sa mga financial product. Makakasave ka pagbibili ka ng car at saka ng bahay. Meron kang access sa health care, life, uh, life insurance, investment, uh, accreditation kung gusto mong magpa-license. So ganun, meron dito. Tsaka meron kang business. Tsaka pwede ka mag-travel the world. No? So ayan, ang kaibahan ng hindi member ng IMG, dadaan tayo sa mga agents. No? So syempre, yung agent kumikita. Kung tayo ay IMG member, hindi na tayo dadaan sa agent na yan. Nahalagang napakababa lang. No? So, ito po yung mga kapartner natin. Healthcare, si Kaiser, Life Insurance, si Philam Life, Investment, si Ramper Financial, yung kanina, di ba sa Mutual Fund, Sultibo Fund, Phil Asset Management, Phil Equity, ATR Kiming, uh, Real Estate, SMDC, Ayala Land, DMCI, Vista Land, General Insurance, Mafre, Standard Insurance, QBE, Charter Ping, Malayan Insurance, MAA, General Assurance Philippines, UCPB, Prudential, at saka yung APS, yan yung mag-manage ng mga properties natin. So yan po, kung titingnan nyo, napakakilalang mga company yan. So dito pa lang, talagang ang IMG po is a very good company. Talagang um, ano yan, matatag, matatag na company. Alright, so yan na po lahat. At uh, eto ito, ito na lang, ipakita ko sa inyo. Uh, isa-isa. Marami tayo. Ito po lahat may access tayo dyan as a member ng IMG. So, free ebook, free financial workbook. Ayan. Magkakaroon tayo ng mga certificate kasi aarali ah, natin. Ito po ay school. Marami tayo matututunan dito. So, yan. Isa-isa natin yan. Magka-take tayo ng class. Then, i check up kung tama ba yung ating financial membership may mga may mga financial planning certification program kukuha din ako nito Meron tayong gift na uh, pre-personal accident insurance. Yan po kung uh, nasa Pilipinas tayo yung sa halagang 5,500 natin, meron na tayong 100,000 na personal uh, life accident insurance. Pag nasa abroad tayo, nasa 500,000 po 'yan. Then, 500 pesos lang idadagdag natin, meron na tayong 50,000 na life insurance sa Fidelity Life. 500 pesos lang po 'yan. Then, ito, one time ka lang magbabayad. Then, magre-renew ka na lang every year, 1,500 pesos lang po. Napakababang halaga. Okay. Meron tayong dalawang eye frame ng glasses. Libre po yan. Free unlimited consultation para sa mga members kung magpapacheck up tayo, papadental, free po yan. May mga discount tayo sa medical services for members at saka yung mga family natin, immediate family, may discount din po sila sa Kaiser Medical Center. Then kanina si Rex Mendoza binigyan na tayo ng 1,000 pesos, itinanim na para dadagdagan na lang natin, mag invest tayo dyan. Then health care product and services, may long term, senior care, short term care, meron tayong mga insurance, no? May mga life insurance, pangpaaral sa mga anak, meron tayong most 18, meron tayong income replacement pag nagkasakit tayo, may magbabayad sa salary natin. Merong Everest Memorial, 'yan mga binibili ng Pilipino. Memorial lot, kaya meron ano, eh, insurance din dyan. Then meron tayong mga pre-investment seminar. Yung gusto mag-invest pa ng ano, ng ibang mga, ano, mga mutual funds, magdagdag kayo dun sa investment. May mga seminar pong ganyan at meron ding trading. Yung mga gustong mag-trade at ma gustong bumili ng mga stock. Gustong bumili ng stock ni ano, Apple or ano, ni Google or something. Meron tayong platform. Then, meron tayong Palawan Padala Express. Pag magbabayad tayo, okay, Palawan Padala na tayo magbabayad. Ayan po yung ID natin. ID lang dadalhin natin. Yung mga policy natin is ipiprint na lang. Andito, meron tayong mga insurances, non-life insurance, yung sasakyan natin, yung business, pwede natin ipa-insured, pagbibili tayo ng ari-arian, ng ari dyan sa Ayala, smdc may discount tayo. Uh, memorial lots discount and entertainment entertainment packages, may discount. Yung mga gusto magpaturo sa gusto ninyo ngayon, high-tech na ngayon, di ba lahat na social media, paggawa ng panel, pag-create ng selling machine <laughs> sa email marketing, uh, paano yan sa network, paano gumawa ng books, o ano to ebook paggawa ng ebook pwede na tayong matuto dito may discount tayo sa mga mentors na yan then Everest Memorial Concierge kung may problem tayo sa Philippines pwede tayong tumawag diyan merong uh, concierge para sa atin then itong APS yung mga ari-arian natin pa natin diyan kasi mas maganda na hindi mawala no then sasakyan pag gusto nating umuwi at may bumili ng sasakyan ayan hassle free na po yan syempre may discount din. At saka pwede tayo magkaroon ng business. Pwede tayo maging uh, financial educator. Own your time, online service, help your family, build income. Yun nga, generate more income. No? Mabawasan yung mga utang, makapag-travel tayo, mag-cruise, vacation. Pwede tayong magkaroon din ng recognition. No? May mga pin, uh, meron tayong ring, meron tayong watch, meron pang ang Rolex watch dito. Tsaka may free car kung gusto natin. Then, free HMO ito na po yung ano, healthcare free. Kapag marami tayong tinulungan, may posibilidad makakuha tayo ng free healthcare. Hindi na natin bayaran, no? Then yan, portal, ayan ah, na, ang mga ah, pang-social media natin, domain Tools, may mga news and email na magpapadala sa atin, ito yung bago ngayon, so hindi na tayo mawawala. Nura Cash, yung pera dyan, napapasok, pwede ng pambayad natin sa investment natin, pambayad natin sa healthcare natin, hindi na tayo pipila sa banko, no? So mga nasa abroad, meron kayong visa ATM card, hindi na mawawala yung pera nyo. At kung gusto natin na mag-attend ng mga parties international, meron tayong mga ganyan, mga contest, marami din. At ito, para sa nasa abroad, meron ng 500,000 na uh, accident disablement benefits, no? at saka life insurance. Ayan, hindi ko na yan isa-isahin. Makikita natin na yan po is free na para sa ating mga members. Okay, so kung gusto nating kumita, ito, pwede nating tanungin ang ating sponsors kung paano ba kung gusto nating idagdag yan para habang nag-work tayo, may extra ang nag-work para sa atin. No? Yung machine, nag-work para sa atin. Okay, so ngayon, ito na. Nakita na natin yung uh, formula for financial freedom is kung gusto mo ng time freedom, you invest your time. Ibig sabihin, mag-aral. Invest your time here at If you want more money, you put money. Kasi wala naman yung yumayaman na walang ibinibigay, no? So, hindi ka nag-member, hindi ka yayaman, 'di ba? <laughs> hindi mag-umpisa ang, ang ano wealth. Then, uh, time trade to money, money trade to uh, properties, properties trade to uh, investment, then you can have more time freedom. All right. So, ayan po, ilagay niyo yung pangalan niyo diyan para masabi na madami kayong natutunan today. At ma-share niyo rin po sa family. Hindi daw pwedeng tayo lang ang may alam. Ituro natin sa family natin. Alright, so this is Mary Grace Fine at uh, meron po akong yung mga YouTube at podcast, uh, Grace Fine. Uh, kung meron kayong mga, nang tawag dito, mga problem <laughs> na kailangan ng konting ano, guidance, andito po ako. I'm a life coach so I can help all the IMG members. All right, so that's it. Uh, thank you so much. Sana marami kayong natutunan today at uh, yeah, good luck and welcome. Sabi nga when is the time? Today is the time. Alam ko lahat kayo is magiging IMG member not tomorrow but today. All right, thank you. Back to our host. Ayan, yeah, no. Uh, sound check. Unstable lang aking connection daw. Okay po ba ang aking sounds, Ms. Grace? yes, ma'am. and clear, ma'am. salamat. Nako, ang dami nating <laughs> natutunan no? sa ganitong oras. Nakasarap-sarap nga naman talagang matulog. Ano? Pero syempre, no? Uh, mas maganda pa rin uh, meron tayong mga ganitong um, edukasyon. No? Especially dito sa... Ayan, no? So, may dagdag kaalaman tayo pagdating sa ating building street financial house. Di po ba? So, ibig sabihin pala, nandun pa tayo sa lower part. No? Kaya yes, ito yung tamang pagkakataon na i-add on natin yung ating uh, generate to generate income. Di po ba? Para yung blueprint na gusto nating nahahawak, na hinahawakan natin ngayon ay tuloy-tuloy. Wow! Ganun pala yung psychology ng ating financial uh, Uh, building Solid Financial House, no? So yes, dito lamang po yan kay IMG. Tinuturo, di po ba? Kaya, ayan. So maraming salamat, Miss Grace. Ang dami naming natutunan ngayon. At uh, uh, ito po ang aming gustong ipa- ay paalam din po sa ating mga panauhin ngayon na kung kayo po ay magjo-join actually wala po kaming uh, yung nag-invite sa inyo wala pong kikitain niyan sa inyo kung bagkus kung ano yung benepisyo na sinasabi ng ating speaker ngayon na nagiging benepisyo na rin po namin ay nako po. So yun yung aming gustong uh, ibahagi po sa inyo aming mga uh, panauhin ngayon. Okay, so thank you very much and welcome Alive and kicking pa po ba sa Philippine side? <laughs> yes. Okay, so ayan, may message ako dalawa actually para mag-share sa ating uh, uh, ano ngayon, uh, magbigay man lang ng inspiration para sa ating mga panauhin ngayon although hindi sila nag-confirm. Pipili ako no, random randomly na lang, no? So, ah, uh, yes. Um, Sir Juano, pwede ka yes, po bang mag-share? Ma Kasi alam namin, mas marami kaming marirelate din po sa inyo. Ayan po, kunting uh, mensahe okay. na po para sa ating mga kababayan at sa mga panauhin. Maraming salamat okay. po. Go ahead okay po. Okay lang po, ma'am. Uh, good morning po sa dito sa KSA at uh, good afternoon na po dyan sa Pilipinas. Ako nga po pala si uh, Juan uh, Tenorio uh, na nandito ngayon sa kasalukuyan sa, sa uh, Doha, Qatar. Uh, kaya po ako sumali dito sa IMG para mabago naman yung aking buhay na maiahong ko yung aking pamilya sa nakagis nang kong kahirapan about mula pa sa pagkabata. Talagang at asin mahirap kamang pamilya namin. So nangarap po ako anytime na mabago ang buhay ko hindi habang panahong ganito ako na nakalakhang ko na. So marami na rin po akong nasalihan na mga ano na na scam pero laban lang eh nakuha sa pangako na ganun at 2 months, 3 months uh, madodoble yung pera ko pero anong nangyari? uh, anino tao hindi ko na nakita at yung perang sinasabi after two months eh makakapag-release ako so hindi na po nangyari. Uh, so sige lang po, uh, pinabayaan ko siya dahil sa gusto kong uh, mabago yung buhay ko dahil talagang mula sa pagkabata ayaw ko na sanang balikan yung mga na experience ko about noon na pangano sa akin ng aking kapwa kahit uh, halos sa mga kamag-anak ko idadaw na ako na sasabihin sa akin wala akong mararating sa buhay kasi hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, hindi ako walang daw mangyayari sa mga pangarap ko. Sabi ko, nisip ko sa sarili ko, uh, hindi ako susuko. Uh, kahit 'yun lang ang aking natutunan, gagawin ko yung aking magagawa para sa aking pamilya na mabago yung buhay kahit paano uh, mabigyan ko ng uh, kaunting uh, kaligayahan yung magulang ko sa ginawang pagpapalaki sa akin sa ngayon sa akin ng mga anak na ang iniisip ko kasi walang katumbas na pera yung pagkaano sa akin ng magulang pero gusto ko kahit pa paano maramdaman niya yung hirap na ginawa niya sa akin para mabuhay at sa aking mga anak. Kaya po itong IMG nang dumating sa akin, uh, hindi na ako nagdalawang isip. At yung manong, nag-ano lang din po ako kay Ma'am uh, Cleo, nag -hauta. tapos yun, nag-message sa akin, Nang sinabi niya siya, baka pwede kang mag-attend uh, ang Zoom. Sabi ko, Ma'am, paano po ba? Yung tinuruan ako, kaya automatic umatinda ko, uh, hindi po ako nagdalawang isip hanggang sa hindi ko na nga pinatagal. Uh, sabi nila, kung mayroong magagawa, gawin ah uh, talaga po nag-isip ako ng paraan para makagawa ng paraan. Sakto naman na uh, wala pa sa date dumating yung hinihintay ko kaya po nag uh, pa agad ako na kumuha ako ng Kaiser at saka yung international code. So malaki po ngayon nakikita ko na kahit paano malaking bagay sa akin masaya na ako. Ngayon ko po naisip na hindi habang panahon niya ganito ang buhay ko. ah uh, hamakin ka ng kapa mo para sabihin ganito ka. So gusto ko pong pakita sa kanila na hindi hadlang yung kung ano man natapos mo. Ang importante yung uh, marunong ka mag-impok. Sa totoo lang po, matagal-tagal na rin nga ako nag-abroad, pero sige lang ang padala. Pero time naman, siguro sa ngayon, uh, bigyan ko naman ng pagkakataon ng sarili ko kasi na mag-ipon, mag-invest sa tamang paglagyan ng pera para pagdating ng oras na magretiro ako, hindi na ako aasa sa mga anak ko. Uh, kasi magkakaroon din sila ng pamilya. Yun lang ang talagang sinasabi ko rin sa mga anak ko, na pagbutihin nila yung pag-aaral nila dahil masakit sa akin lumayo sa kanila. Uh, gusto ko lang silang mabigyan ng magandang edukasyon. Yun lang ang tanging maipapamanak ko sa kanila na hindi mananakaw ng kahit sinong tao dahil kong maranasan nila yung uh, sakit at uh, ano na i-down ka ng kapwa mo na sabihan kang wala kang mararating sa buhay uh, dahil hindi nga ako nakatapos ng pag-aaral. Masakit sa akin yun dahil mahirap lang kami. Gustong kumag mag-aaral, wala akong magawa. Pero sinabi ko sa sarili ko na darating na raw uh, mag, na makikita nyo mali kayo ng pangungusga sa akin. Dahil hindi hadlang ang sa akin yung wala akong natapos. Determinasyon lang po para buhayin yung aking pamilya dahil talaga pong wala akong tatay, wala akong, wala akong kapatid. Solong anak po ako na tanging. Bata pa lang ako, binuhay ko yung magulang ko sa sarili kong pagsisikap na ayaw kong umasa sa tao. kahit wala kami, kumakain kami ng nanay ko ng talagang asin, bagoong, hindi ako humihingi ng ano sa aking mga kamag-anak dahil ayoko kasi sila medyo may ano sa buhay. Lumayo ako sa magulang ko, bata pala. Nawala po ba? Ako ang nawala? Nawala po, ma'am. Mahina siguro yung signal. So, sige, wait lang natin sa glit, no? Uh, siguro, ano lang siya sa, sa ano? Sa internet po siguro, ma'am. Ako, nalaglag din ako. Ang tagal ko bago nakapasok. Oo <laughs> nga. Ang ganda-ganda pa naman ng kwento. Hindi pa natatapos, eh. Nasa kalagitnaan pa ano yun. Hindi kasi ba? na emotional siya, ma'am, eh. Yes, yes. Okay, Travel. sige. Baka uminom oh, lang man. ng tubig. Naku, uminom lang ng tubig si Sir Juan. <laughs> ako man din, sumasakit ng lalamunan ko. Okay, so yes, no? Struggle sa internet. Ayan. Okay, so... Ayan, maraming salamat, no? Uh, ipagpatuloy natin 'yan sa susunod nating klase, no? <laughs> Yung uh, kwento ng uh, isa sa ating kasamahan dito, bago pa lang actually si Sir Juan, no? <laughs> ako'y medyo bumigay na rin. Ayan. So, gano'n talaga. Ang daming mga mag may mga magagandang kwento. 'Di ba, Ma'am Ricel? <laughs> eh kamo na ako'y iinom ng tubig, Ma'am Vicky pa charge. Okay po, ma'am. Salamat. Okay po. Uh, Nakaka-inspire naman si Sir Wano. Talagang sobra. Na ako ay talagang nadadala. Nakaka-relate yung kanyang istorya sa buhay. Talagang naranasan ko din yan. Kasi hindi rin naman ako lumaki sa ano, hindi rin ako lumaki sa marangyang buhay. Mahirap din ako. Uh, talaga nagpapasalamat din ako. At nakilala ko si IMG. At talagang ngayon, talagang ngayon din nakakapag-ipo na. At salamat sa ating speaker na napakahusay. Talagang na-deliver niya ng maayos at napaka liwanag ang About sa ating financial at saka sa about kay IMG. Thank you so much po. At si Sir Juano, talagang sobrang parang nakakaiyak yung istorya ng buhay niya. Talagang pati ako nadadala sa kanyang istorya ng buhay. Uh, shout out ko lang po yung ano yung mga ano ko dito may member na po si Ma'am Loli Silang at si Ma'am seni Silang at saka sa kanila'ng invite na si Ma'am Rose Ram magtibay Ma'am Rose uh, mag-join na po kayo ah uh, talagang napakaganda ng ating kampaning na pasukan at sa lahat po ng mga guys na naririto congrats congratulations po sa ating lahat Talagang lagi tayong umatend ng Zoom at madami pang may ituro sa atin. Bawat isang speaker, iba't ibang kaalaman ang ituturo sa atin. Kung dati po, maba malaki po ang nabago ni IMG sa buhay ko. Kasi kung dati po, nahihiya ako, hindi ako mapapagsalita dito. Uh, at ng mic, hindi ko siya may open pinagsasalita ako ng amin CEO, Ma'am Rose pero talagang nahihiya ako at sabi ko hindi ko kaya. Pero hindi po pala sapat yung, um, yung sa pinag-aralan mo na ikaw ay aanuhin uh, ng sa IMJ. Talagang ang IMJ kahit anong narating mo sa buhay ay tatanggapin ka nila at um, isang team nga lang tayo dito kahit na ikaw ay mataas ang pinag-aralan at ikaw man ay mababa ang pinag-aralan tatanggapin ka ni IMG at talagang napakaganda ng IMG magiging protected na tayo pati yung family natin kaya nga po kailangan yung family natin unahin din natin na ma-member dito mapa-join natin kasi sabi nga no family left behind at nagpapasalamat ako sa invite ko. Talagang malaki ang naitulong niya sa akin. At ngayon, ako isa na ding saver. Sa <coughs> ilang pandemic, naging saver. Yan, nandyan na po si Sir Wano. Sir Wano, sige po, go ahead po. <laughs> sorry sorry po, struggle yung ano ko, kaya nawala ako. Kasensya uh, uh, na po. Go ahead po. Ah, uh, kaya po, gaya po nung nasabi ko, uh, dumat sa akin buhay si, si MG at itong mga tao na tumulong sa akin. Dinarab ko po agad yung opportunity na yun, din ako ng dalawang salita. Talaga pong masakit para sa akin. Yung mangyari sa buhay ko, ayaw ko sanang kwento pero okay lang. Uh, para din maano ng tao na, na hindi naman masama ibahagin mo yung, yung uh, buhay. So na para bago ito nun na yung anong hindi ka nang mo na masakit kasi nga hindi naman ako talaga total nakatapos ng high school. Elementary lang ako kaya lang po ang masakit sa akin uh, yung i-down ka ng kapwa mo na halos ka mag-ano mo kadugo mo na nasabihin sa'yo walang mangyayari sa buwan mo. mangarap ka lang, ikaw wala namang bayad. So yung tumunin po sa isip ko yun, sila naging inspirasyon ko, hindi lang pamilya na ipakita sa kanila na darating na araw, magiging mabango rin ako sa inyo. Ayaw kung hindi ako nag-aano ng aking kapwa, pero yun ang gusto nila. Sige, okay lang. Pero gusto ko po talagang ito na yung time na bigyan ko naman ng ano yung aking magulang sa ginawang hirap na puga kapalaki sa akin ngayon sa aking mga anak. At ayaw ko maranasan ng mga anak yung naranasan ko mula pagkabata na para kang may sakit na sasabihin ganito, na ganito wala akong mararating. Ayoko pong maranasan ng aking mga anak yun na bata pa lang naging broken family ako. Wala akong tatay, wala akong kapatid. Tanging ako lang po ang bumuhay sa akin. magulang. Hang nung kaya ko na magtrabaho, nagteis ako mga muha sa ibang tao. Diyan ako lumaki, nagbinata. Isang buwan, sumasahod ako ng 600 pesos para lang po buhayin ang aking magulang. Dumating sa time na nagbinata ako, nagkaroon ng anak. Na-scam din. Medyo hindi maganda yung love life ko pero hindi ako sumuko dahil mayroon na akong anak. Uh, Na-scam, na dumating si IMG sa buhay ko. May mga tao nagturo sa akin. Salamat po sa inyo. Ngayon nagkaroon ng ano ng buhay ko na hindi pala habang panahon. Luhaan ako na lagi nalang mag na lang mag-iisip na bakit ganun ang nangyari sa buhay ko. So, ito na yon Dito ko ibubuhos ang sarili ko. Iparating ko sa mga anak kung gano'ng kaganda ang IMG. sa aking mga kaibigan na naniniwala sa akin. Na gusto ko rin maturoan sila mabago yung buhay nila. Kung ano yung narating ko ngayon na malaman kung gano'ng kaganda yung si dadalhin ko sila doon tao. Magtitiwala sa akin, tutulungan ko sila. Alam ko marami rin dyan na Iba, hindi ko naman sa nila lahat na sasabihin, sasali ako pag mayaman ka na. So wala tayong magagawa doon pero sa aking uh, sarili naman, nasa iyo rin ang ikagaganda ng, ng buhay mo. Kung hindi mo gagawin, wala ka rin mangyayari. Aral ka ng aral, walang mangyayari. Kaya ah uh, parang pasok sa kabilang tenga, labas sa kabila. Walang mangyayari kung hindi mo gagawin. Kaya ito, yung natutunan natin, ah uh, masasabi ko lang po, ah uh, ibahagi natin sa ating, sa ating mga kaibigan na yung target natin na tumulong sa ating kapwa. Uh, maraming salamat po uh, kay Ma'am Sheila at sa lahat po na naka-hook in ngayon. Uh, wag na po kayong magdalawang uh, isip pa. Kung mayroong magagawa, gawin nyo na po ng maaga uh, para at least habang nag-aaral tayo, nag uh, nakakapag-member na po tayo para dire-diretso na hindi na tayo yung aral bago tapos mong At least member na tayo. Dire-diretso na po ang ating uh, pagtulong sa ating kapwa. At uh, talaga pong uh, kaya nga hindi ko mapigil ang maluha talaga. Dahil sa ayoko talaga banggan dahil talaga yung sakit na nararamdaman ko. Pero ngayon, at least kahit paano, talagang malaking bagay sa buhay ko si IMG. Uh, maraming salamat po sa IMG family, sa lahat-lahat ng itulung uh, itulong nyo sa akin sa kaalaman na nararamang ko. Uh, Hinding-hindi ko po itong makakalimutan habang ako'y nabubuhay. At muli po, maraming salamat sa inyong lahat. At uh, God bless po. Ingat po kayo dyan kung saan man po kayo naroon. Maraming salamat po. Right, thank you so much po Sir Wano. Ah, uh, si Ma'am Sheila yata nag-charge pa. Ah, uh, uh, 'yun pong mga guests natin dito. Ah, uh, 'yung mga member po, may mga guests po kayo. Ah, uh, shout out po kayo para ma-recognize natin 'yung inyong mga member para ma-inspire naman sila na lagi silang mag-join sa Zoom. Go ahead po, sino po mag-shout out yan? ka. Inom-inom eh. oh, no. Inom, oh, inom, inom na ng tubig. Nakainom na pa ng tubig, Inom muna ng tubig. Opo, so sorry ma'am. Nag-struggle okay. uh, nag okay. yung nag ano ko na eh. Nag-struggle yung, okay na yung <laughs> okay, okay. ano ko. Kaya nawala akong bigla. Ito okay, <laughs> na yung ano. Talagang nagsigip yung dibdib ko dahil sa sama ng loob. Pero, pero at least ngayon, maluwag na talagang. Hindi yeah. ko po kasi Talaga okay. na binibiro ko. <laughs> Tama yan, Sir Juano. Ayan, sabi nga dito. No, basahin ko lang, Ma'am Vicky, ah. Sabi nga dito ni Sir, um, yes, ma magbasa <laughs> lang ako, Ma'am. Ayan. ah. Ma uh, ma makita yung mga messages me. ko. Sinalaglag ako. Yes, Ma'am. Yes, Ma'am. Ma Ayan, si ma Ma'am. Yes, Ma'am Lolit. Ma'am Oli, go ahead. Ah, sorry, nakamute. <laughs> <laughs> go ahead, Ma'am. Mauna na ba ako? pa uh, pahabol ka. Mamaya ka na. Mamaya ka na. Si Sir Al muna. Naka-hands okay. up. Yes, Sir Al. Hello. Uh, uh, good good morning or good afternoon na ba dyan sa inyo? Uh, kasi dito morning pa sa amin. So, uh, thank you pala kay Ma'am Grace for great learning. Marami tayong natutunan sa sa talk niya. And kay Ma'am, kay, kay Sir Wano. So, So, uh, lagi nating uh, kasama si Sir Wano ngayon. So, yun, nag-take action na po siya. And, uh, uh, ang masasabi ko lang kay Sir Wano, just never give up po. Uh, uh, talagang everything happens for a reason talaga eh. So, lahat naman tayo may pinagdadaanan. So, lahat tayo uh, sama-sama tulong-tulong tayo dito sa IMG para ma, ma mataguyin natin yung ating pamilya na mapaganda ang buhay sa at uh, saka yung ating mga i-mamSusan hey, Susan sa ating uh, webinar so ilang uh, ano uh, Ma'am Suisa thank you po back, back to yeah, the host ni bang host niya si <laughs> Yes, Sir Al, ah, maraming salamat ah. po. Ah, okay. Ah, yes, sino bang Opo, ma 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 maayong buntag dyan <laughs> sa London. At uh, dito ay eh, alas, po, mag alas 4 na rin po. Okay, sino pong gusto sumunod? Yan yeah, ma'am, pa-shoutout din po ma'am. Go ahead, sir. Alex. Uh, shoutout ko lang po ma'am yung uh, speaker natin kanila, si ma'am Grace, tsaka si ma'am Bigi at kay kayo na rin po ma'am. Susan, tsaka yung sharer natin na si Sir Wanyo po, na napaganda po na sharer na experience niya po. At uh, shout-out ko na rin po yung Unstoppable Dream Builders na team namin. Hindi na po kayo isa-isahin. At saka sa dalawa kong bagong uh, member po ng IMG na si Ma'am Grace at si Ma'am Jerly po na nag-take action na rin po. Yun lang po ma'am at sa lahat-lahat po na umatin po ngayon. Maraming maraming salamat po. Thank you po. Ayan, maraming salamat Sir Alex. Okay, yes Ma'am ami nag-hands up po. May gusto po bang sabihin si Ma'am Amy Montargo? Yes po. Go ahead po. Hello Ma'am, good morning po. Good afternoon. Yes Ma'am, good morning. Ma Go ahead po. Ah, uh, congratulations lang po sa anak ko. Si Minchi Montargo po member na po siya ngayon. Wow. Congratulations. Hello. Congratulations, Ma'am Menchi. Po ba? Welcome, welcome to yes, the family of po. savers. Yes ma'am, congratulations. Wow, ang galing-galing no. <laughs> so tama po talagang dito kay IMG. Yes, sabi nga talagang uh, ang pagsisip uh, ang ating... Diba po yung um, anak ko ma'am, sikapin po po na maging member po sila. Yes, very good, very good yan ma'am. Magandang ano po yan, magandang umpisa. No, i-ano natin 'yan sila lahat kasi alam natin. 'Yan po ang isa din Lawrence, po sa talaga Ma'am okay, Ma Michelle at saka kay Ma'am Lolita po. 'Yan. Okay, yes, Ma'am Oli go ahead. Hello, Ma <laughs> <laughs> yes, Ma'am. Yes, Ma'am Ami, maraming salamat po. So, Ma'am Oli, go ahead. Pasok na po ako. So, yes yan, po, go ahead po. Kay, thank you, thank you kay Ma'am Grace sa kanyang napaka ano no, napaka uh, gandang uh, paliwanag sana is I think uh, maraming matutunan ngayon yung mga ano Wait, natin no, mga guests natin and members. Ayan, thank you Ma'am Grace and sa iyo Ma'am uh, Shuisha. So, yun sa lahat-lahat po ng nag in ngayon, thank you and huwag kayo magsasawa na mag-attend kasi talagang uh, learn learn lang learn tanggalin natin yung els sa learn and then follow the earn di ba so yun and uh, sa patuloy na pagshares na pagshare pag natin ito sa yung mission natin na marami tayong matulungan katulad namin before na talagang ano uh, hindi pa kami open minded dito but nang sa patuloy naming pag-attend ayan natutunan namin about how to manage our, ano na no, yung mga perang pinaghirapan natin. Na dito talaga tinuturo yun. Walang ibang company na magtuturo. Libre lang po dito. Time lang po natin yung ibibigay sa ano sa pag-attend sa mga Zoom webinar every day. Wala po kaming pinapalipas na oras na hindi makapag ano no, makapag-Zoom kasi lahat kami adik na dito sa pag-Zoom. -so mga sumbi na nga po kami, no? Kahatid. So, talagang addict na. Kaya, yun nga, magbigay na lang din pa ako ng konting, ano ko, no? no Sa, ano ko, dito sa International Marketing Group. So, yun, dati talaga ako is spender. So, kung baga, sa tagal ko na rin dito sa Saudi, six years na rin po. Kaming six years na, but uh, nakakaipon po ako, pero meron po palang tamang uh, pag-iipon, hindi lang ipon-ipon kasi yung nangyayari sa atin ngayon, ipon tayo pag ano, pagpunta natin sa Pilipinas pero nauubos lang din, walang natitira. So hindi natin na i ng tama yung mga perang pinaghirapan natin. So ngayon, hangdi dito na po tayo sa International Marketing Group. So dito talaga tinuturo. So kahit papaano, so, sa so paunti-unti, sa counting halaga, magtira tayo 10%, 5% kahit papaano may natira, no? sa maliit na halaga. Sabi nga ni Ma'am Grace, yung sa 1,000, 1 million people, magbigay lang sila ng tagtutu 2 pesos, magkakabuo ka na ng ano, no? So what if na kung makapag-ipon pa tayo ng ano, no? 1,000 monthly sa sahod natin, di ba? Huwag nating ano, kasi tingnan yung ano, no? Yung, yung kitaan. Tingnan natin yung at the end na kung makaretire tayo o ma mawalan tayo ng trabaho kasi hindi naman tayo habang buhay malakas, nagkakasakit din tayo. Araw-araw nagtatrabaho, gumigising, nagsasakripisyo tayo para sa pamilya natin. Magsakripisyo naman tayo, bigyan naman natin ng halaga yung buhay natin, no? Uh, Ayan, yung protection na natin yung sarili natin. Siyempre, follow yung family natin. Kasi kaya nga tayo nandito, nagtatrabaho para sa family natin, para kumita ng pera. But yung iba nga, it's so sad. Nagkakasakit nga kasi syempre, malayo sa pamilya. Yung iba, depression ang nangyayari. Tapos yung iba, nangyayari yung, lalo na sa bahay, daming nagkikwento. Yung so sad talaga na nabubugbog sila, di sila pinapakain para sa pamilya. Pero yung pamilya natin, iniisip nila, hindi nila naiisip na sobrang nahihirapan tayo dito uh, gastos lang sila ng gastos, padala naman tayo ng padala. So yun ang nangyayari. At kailangan mag tayo para sa family natin. Magtira tayo kasi para sa kanila rin naman yung ginagawa natin, hindi para sa atin. So sa lahat-lahat po talaga ng nag in ngayon, aralin natin to Join tayo, try natin. Kasi ako, nag-try din ako, pero ang pag-try ko talagang sulit wala walang tapon po dito lahat talaga mat, lahat matututunan natin how to manage talaga no kasi kaya nga tarawa, trabaho tayo di ba dahil sa pera eto pag-aralan na natin yung pera dito na sinasabi binibigay na lahat lahat kaya sa lahat po nang naghukin ngayon thank you huwag kayong magsawang mag-aral dahil sa pag-aaral dito lang din tayo nagsisimula lahat ng nagtagumpay hindi po makikita natin lahat ng nagtagumpay is nagtagumpay na agad, mayaman na agad. Talagang marami pa silang pinagdaanan. Kaya 'yun po 'yung isipin natin, talagang lahat may pagsubok sa buhay. Nasa sa atin na po 'yun kung paano natin tanggapin at lahat po ng problema ay may ano no, may solusyon. So doon po tayo sa solution, tumingin. Huwag po tayong tumingin sa problema. So yan sa lahat-lahat po talaga ng nag-walk in. Thank you. And shout out ko lang po yung team, team ano, Unstoppable Dream Builder no? sa so, mga masisipag naming team. Kay, ano, kay mom Ami. Ayan, Ma'am Ami. So yun yung uh, anak ni Ma'am Ami, si Ma'am Yenchi. Is uh, officially member na po siya. Talagang ano, no? no family left behind. No natin yung pamilya natin, no? Thank you, Ma'am aami uh, And ayan, kay Ma'am Gemma, kay Sir Alex, and syempre, kay Ma'am Grace, congratulations din. And to Ma'am Gemma rin, congratulations din. Talagang officially na sila uh, members. So nag-take action na po talaga sila. Ayaw na nilang sayangin yung mga araw, no? Talagang yeah. naaral na nila. And syempre, kay Sir Alex, and kay Ma'am Marlinda rin, And kay Wins. Ayan, thank you, thank you po sa lahat. Ay, may pahabol pa kay Ma'am Jerly. Ayan, thank you, thank you po sa lahat ng nag-hook-in, guests, and members. Ayan, thank you po. Back to you, Ma'am Sheila. Maraming salamat from Mobile Legend. Money Legend. <laughs> thank mm -hmm. you, thank you, Ma'am Oli. Okay, so acknowledge din po natin no, at congratulations po sa uh, Unstoppable Dream Builders. Ayan. Okay, so acknowledge natin no, si Ma'am Sarah Almenso. ah uh, kanino po siyang guest. So, Uh, yes Ma'am Sarah after nito pwede tayo makipag one on one sa ating invitor no and uh, sino pa ba ang ating uh, Ma'am Arlene Alido Ayan so sila sila ang isa sa ating mga panauhin ngayon sa very important uh, person Mary Ann, ano? Ma'am Mary Ann. Yes okay so Uh, meron na akong basahin konti no, dito sa ating chat box. Uh, yes, thank From um, uh, Associate Ce Cecil, Ma thank you, Ma'am Grace, more learning po. And thank you po, Sir Juan, no, really po sa sharing niyo. Magpakatatata, ah, magpakatatag po tayo. Never give up po. God bless. Yes. Uh, kailangan po talagang mag pakatatag tayong lahat. Yes, of course, kay Mama Sir Al, nasabi na ni Sir Al ito. Hello po, Ma'am Grace from Associate Art Shelley. Uh, Pa-shoutout po sa guest ko, si Ma'am Sarah. Ayan, si Ma'am Sarah Solman. Thank man. you po yeah. thank, so, ka, thank from, you, thank you. so from ano, yes, yes, okay. So, pwede kang magkipag one-on-one, Ma'am Sarah, kay ano kay Ma'am Art Shelley. And also I from, uh, okay, yes, Amayaan from, po, okay. Yes, ma'am. From MD Marisa Sorbano. Thank you, ma'am Grace. Pa-shoutout sa guest ko, si ma'am Marilu Castro. Andito pa ba si ma'am Marilu? I'm sure madami po kayo natutunan. Keep attending po. More uh, more learnings, ma'am. Ayan. So, another one. May bago. Yes, of course. Ating, isa sa ating uh, educator din. From ma'am Susa. Great learnings again. Thanks, ma'am Grace. And to our shares. So, one one Wano yes, no? Kaya, no, ang, ang, ang ganda talaga, ang ganda talaga ng iyong sharing ngayon, Sir Juan. Kahit ako, eh, talagang napapabagsak mo. <laughs> napapabagsak mo ang luha ko. Okay, so, ayan. So, yes, of course. So, ah uh, meron pa po bang gustong humabol? So, we can end at it's already 4 o'clock dito sa Pilipinas. Go ahead po. All right, kita-kita so po ulit tayo ha. Yes, Miss Grace, back to you. Mayroon ka po bang uh, uh, words to ponder? Oh, thank you so much everyone sa mga nag-share. Napakaganda ng ating community. Talagang patuloy tayong mag-aral. At ako din, uh, patuloy ako nag-aaral. Actually, yung mga siner ko, ngayon ko lang kagabi ko lang yun natutunan. <laughs> so, uh, Three days meron. So, ang dami gusto ko i-share. Kaya lang ang dami masyadong mapapahaba eh. So, but ang dami kong i-share sa inyo guys. So, just keep looking in. Minsan hindi ako nakaka-attend kasi meron mga nasa Japan din na gusto nila one-on-one -on -one dahil yung time ng work nila iba kasi. So, talagang gagawa tayo ng paraan na ma-reach out talaga natin sila kahit nasaan man sila. Kasi syempre yung iba yung work, masyadong hectic, no? So, thank you so much and um, have a good weekend. Talagang mag-relax din tayo. Kailangan natin na mag-relax. At saka yung mga, merong mga date, <laughs> mag-date kayo. <laughs> <laughs> yes, Saturday night. <laughs> Saturday night date. Kahit na sa Yes, wala ACQ uh, eh. So, ayan, maraming salamat Miss Grace. And ah, uh, yes, ah uh, kung sinong gusto no, alam ko no, uh, si Miss Grace is isa rin po sa uh, meron siyang uh, life coach no, kay John Maxwell. So, pwede rin pa, pwede pa po natin ituloy-tuloy yung ating 1 a 1 PM no na welcome naman po si Miss Grace para maturuan po tayo ng ano, ng, para mag-boost yung ating self-confidence. Ayan, para ano, marami tayong pwedeng mag-share, di ba? So, ayan. So, welcome po, no? At sa gustong matuto pa ng more, more learnings, free po yan. <laughs> Ibibigay po yan ng libre ni Miss Grace Stein. And uh, so, isa yan sa uh, proud din ako na sa team namin. Of course, no? shout out po sa ang ating sponsor, si Mars Lina Dimapilis. And ang isa din po sa aming, uh, yes, under sa Bay Shop ni Miss uh, Ma'am Anikumare, si Luzviminda uh, Luz Biminda, na? Si Ma'am Luz Biminda na nasa Saudi rin po. Alright, so Kita kita ulit tayo 7 p.m. Meron po tayo ang 10 p.m. and of course our 8 p.m. Jan sa KSA time. Ako po ang inyong lingkod. Tayo ulit mamaya magkakitaan. Walang magkakasawaan. <laughs> thank you, thank you very much and uh, Ah, uh, good morning po Diyan sa London at sa ang sulok ng mundo. Ang mi amore ko medyo matahimik sa Espanya. Wala ang Russia with love natin. Thank you, thank you very much po sa lahat ng nag-book in dito. Alright, thank you Sir Wano and uh, sa ating... thank uh, you rin po. Yes po. Yes, at sa lahat ng ating mga panauhin ngayon. Thank Itakita you. Kita-kita ulit tayo. bye uh, Bye everyone. God bless. God, bless. God bless po. Ingat yes. po kayo yan. Bye. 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 Mantila. Ako na. Yes. Team ng nasa training academy. Na Ay, oo oh, nga pala. Yes, kaya pala. Okay. So next, tayo naman. Ang pupunta sa training training academy na yan. <laughs> Alright. Thank you. Thank you very much po. In okay. Ingat, ingat po ang lahat. Bye everyone. Ayun, nakikita ko rin. Bye